daraanan pala namin yung killer zigzag na Santa Fe, yung tinatawag po nilang Dalton Pass, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, hallelujah, in my experience as a driver for more than 30 years, ngayon ko naman talaga naramdaman yung talagang very challenging na kalsada. Sapagkat mas maigit pa po sa Baguio City ang zigzag, mga minamahal ko, sa lugar na yan, mga minamahal ko. At marami pong mga trailer truck na talagang nasa unahan mo, mga minamahal ko, na talagang yun ang nagpapadelikado, mga minamahal ko, sa mga biyahero. Marami po kaming mga nasaksiyang doon sa pag-uwi, mga disgrasya, mga nakarambola, mga minamahal ko, na mga sasakyan, dahil po talagang napakadelikado, mga minamahal ko. Pero salamat sa pag-iingat ng mga Panginoon. Amen? At talaga po ipinarating na maluwalhati doon sa lugar ng aking sister-in-law, mga minamahal ko, at maging doon sa pagbalik po namin, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat balikan po talagang nanakitang balakan ng inyo abang lingkod, mga minamahal ko. 7 hours, more than 7 hours, mga minamahal ko, na travel, mga minamahal ko. Kaya talagang pasalamatan mo talaga ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pag-iingat. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Priscilla Gonzales. At sunod po siya na ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Una po sa lahat, ako po'y bumabati ng isang magandang gabi sa inyong lahat, sa ating beloved ordained preacher, ganon din sa kanyang beloved daughter, sa ating beloved elder, beloved sa mga instrumentalist, sa mga beloved manggagawa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Aki pong pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan tayo ng beloved pastor upang manguna That's right, hallelujah. Upang manguna sa atin na manalangin. At ako po isa po na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makilala ko po siya sa kongregasyon na ito. Tunay na ako po isa po na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking rin pong pinapasalamatan ang mga turo't aral na iniwan ng ating beloved assistant pastor na hindi ko po malilimutan. At sa Almeida's family, magandang gabi po sa inyong lahat. Akin pong sasariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Tunay nga po, mga minamahal, nung aking pong ipinanganak ang aking beloved son po, tunay na una ko po siyang ipinanganak po, mga minamahal. Tunay nga na nahirapan po ako. 12 midnight po nagsimula ang paghilab ng aking tiyan hanggang sa umaga na po dumating ang mga beloved elder po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa unang panalangin ng ating beloved pastor, katuwang ang mga beloved workers, tunay nga mga minamahal, pinalangin po ako, mga minamahal. At ako po'y nanganak po lang po sa bahay, mga minamahal. Hindi ko sukat akalain po, mga minamahal, na namatay po yung bata. Hindi po umiiyak po, mga minamahal. Subalit sa kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, may mga ginagamit po, mga minamahal, na nabuhay po ang aking mahal na anak po, mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po ay great healer po sa akin, mga minamahal, sa aking buhay. That's right, tunay hallelujah. nga, mga minamahal, sa tuwing ako po ay nagkakasakit, nandyan po siya na siya po'y nagpapagaling sa akin.
kahit na mayroon po, mayroon pong pagkukulang, subalit hindi po hinahayaan ng pinakamamahal na Panginoon na ako po'y pababayaan. That's right. Hallelujah. Napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay nga po mga minamahal na siya po ay hindi nagpapabaya sa tuwing nagkaka-encounter po ako ng mga disgrasya po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa daan po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na mapapahamak na po kami. Tunay nga po na pinag-iingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na iskoring pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay great provider po sa aming buhay, sa bawat pangailangan namin, sa material, financial, physical, higit po sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito lang mga papurit pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Priscilla Gonzales. Inyo pong patutuong yan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Na siya pong sumasagot mga minamahal ko sa lahat ng ating mga pangangailangan. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, great provider ng mahal na Panginoon sa kanilang buhay. At siya naman talaga mga minamahal ko ang pinanggagalingan ng lahat ng mga pagpapala. He's the source of all blessings na ating tinatanggap. Amen? Nobody is self-sufficient, mga minamahal ko. Amen? Talagang naroon na ating pong pangangailangan sa mahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Patuloy tayo at atin naman pong tinatawagan ating beloved Brother Mario Fernandez at sa mga mag-aalay ng mga papuring awitin. Amen? Makipag-coordinate po kayo sa ating mga beloved musicians, sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Word Estrada Almeida at ganon din po sa di malimutang aral at turo na ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers at sa iyo pong lahat kong minamahal kong kapatiran, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon sa gabing ito upang dakilain sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Noon po minamahal, na yun po aking mahal na asawa, ang unang nasipo minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal Panginoon, na aking pagpatuloy ang kanyang sinimulan minamahal. Na noon po minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, andyan na mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay, mga minamahal. Mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang-bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Andiyan minamahal, sa aking buhay minamahal na hindi ko akalain pangyari minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Nung ako po sumundo dito sa ating baranggawain, taong 2003 po minamahal, na sinundo ko po yung aking mahal na asawa noon minamahal, na ako'y sinundan minamahal na 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating baranggawain nung taon na yun minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, na nasa aking likuran lang, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal.
At noong taon na yan, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambahayan noong araw na yan, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagkumport niya po sa amin noong araw na yun, minamahal. Sa bawat paglabas po namin ng tahanan, andyan yung pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Andyan din, minamahal, sa amin pong barangay din po, minamahal, na may kasiyahan po nung taong 2014 po, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala pong anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, luya na sa aking pong hanap buhay, minamahal, bilang isang magsasaka, minamahal. Andyan din po yung pag-iingat niya po sa akin sa aking pagtatrabaho, minamahal. Bagamat andyan minsan na mahal na ako'y naabot po ng ulan, andyan na ako'y pinag-iingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din po, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga trabaho ng aking dalawang bilabod son. Bagamat bihira po silang makapiling, minamahal, andyan din po yung pag-iingat niya po sa kanila, minamahal. Andyan din po, minamahal, bago ko ako magtapos, minamahal, kami po'y mag-alay po ng awit niya sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok man sa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan.
dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpahalang buhay na patutuo at papuring awit para sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, bumabati po ako mga minamahal sa pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagpaparangal, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang mga minamahal. Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina si Almeida sa kanyang pagmamahal sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang beloved children, beloved family, sa ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan po at sa mga bisita kung mayroon po, welcome na welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, papurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos ng buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida at ganun din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po sa mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may papahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy ng panood ng television, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na kumikilos na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban.
Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Nung malilit pa sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hallelujah. Pinaisip ng mahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, sa pagpupuri, sa pagsisisi, hallelujah, ininililihan na yung sakit ng aking mahal na mga anak, hallelujah. Istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siya sa ministeryong ito, buhay na Diyos, hallelujah. Amen. Praise the Talagang Lord. napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Dahil yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter po siya ng disgrasya, hallelujah. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Kung wala kami sa mahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan niya, talagang hindi ko po alam kung ano ang nangyari sa kanya. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po siya, nag-iingat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tumilapon pa dyan sa gilid ni Gasgas Bukol ay walang pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, napabilang po kami sa ministeryong ito. Talagang hallelujah, napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po siya nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus na alaala ko po yung nung nagtitinda pa po ako noon. Hallelujah, talagang napakabilis yung sinasakyan naming tricycle. Hallelujah. Hallelujah, na punong-puno po ng panindahan ng mga gulay, saging. Hallelujah, praise the Lord. Tamang-tamang po, talagang yung baka talagang umaaripas ng takbo. Hallelujah. Talagang napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Talagang napatigil po yung baka. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa amin. Kaya hallelujah, sa ngayon talagang wala na po kaming hanap buhay. Nandun lamang po ako sa bahay namin. Talagang hallelujah, naglalaba. Hallelujah, praise the Lord. Gawain ng bahay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya hanggang Praise dito the na Lord. lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay at pinagpalang patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po mga minamahal nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pong pangako na mahal na Panginoon, mga minamahal na kagalingan ng karamdaman, ipagkakaloob po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga panalangin, sa ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, andun po yung pag umihiling po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, andun po talaga yung katugunan ng ating panalangin, yung pag-iingat sa ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, yung ating mga anak, mga minamahal. Sa ating pangangailangan din po, pangako po na mahal na Panginoon yan na hindi tayo pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pangangailangan, mga minamahal. Kaya kung dumarating po sa ating mga minamahal, mga karamdaman, pangako din po na mahal na Panginoon sa atin yan, mga minamahal, na
Tayo po mga minamahal ay manalangin lamang sumampalataya at tatanggapin po natin mga minamahal yung kagalingan po ng karamdaman. Patutuo po ng salita ng mahal na Panginoon ay buhay mga minamahal sa kanyang mga anak na kanyang kinalulukdan mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Daniel Periras po mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakilat ay sa ating pinakamapaisus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabor ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, kinagalang na pastor, Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa ating buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating minamahal na beloved elders, at sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito upang aking mapasalamatan ang mga himala, mga ginawang kabutihan ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Akin lang pong balikan mga minamahal at bulay-bulay ang mga himala ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Bilang isang sundalo po mga minamahal, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Pikit, North Cotabato. Papunta po kami mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal, hallelujah. Habang kami po ay nakakumboy mga minamahal, hallelujah, ay sa hindi inaasang pangyayari po, yung aming sinusundan mga minamahal na escort na tangke de guerra mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmine sa mga minamahal, hallelujah. At 10 meters lang po ang layo po namin dahil kami pong sumunod doon, mga sumusunod sa kanila mga minamahal. Yung po mga minamahal ay biglang sumabog mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari po, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, ay ang sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami doon sa may harap mga minamahal nakatayo, sabi sa akin, sabi niya may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Subalit, hindi pa ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang naramdaman ko yung pagtama mga minamahal sa akin dibdib, hallelujah. At hallelujah, at pinapakiramdaman ko po ang aking sarili mga minamahal kung ako po ay mahilo mga minamahal, at yung dugo na aago sa aking katawan dahil pag sariwa mga minamahal ay mainit pa po mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko hinahawakan ang aking dibdib mga minamahal, hallelujah. Pinapakiramdaman ko lang po siya, hallelujah. At sabi ko parang wala man yatang nangyari, sabi ko hallelujah. Kaya daan-daan ko po siyang hinawakan mga minamahal at puri ng ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi po tumagos mga minamahal yung shrapnel na yun, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Isa pa pong himala mga minamahal, nung ako po ay na destinong muli mga minamahal, bumalik sa hulo mga minamahal, at ako po ay napasama sa nung pagpasok ng minamahal sa kampo ng mga Abu Sayyaf mga minamahal, napasama po ako sa yung platoon mga minamahal, assaulting team mga minamahal, hallelujah, pinaka-main effort, hallelujah. Kaya nung habang pinapasok namin mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf na yon, ako po ay nasa pangatlong mga minamahal sa unahan. Habang pinapasok namin mga minamahal ay napansin ko mga minamahal na yung aming pinapasok mga minamahal ay isang killing zone mga minamahal, na hallelujah, na ihinanda ng mga Abu Sayyaf doon mga minamahal. Kaya sabi ko, hinold ko yung harapan mga minamahal, sabi ko, hold mo na, sabi ko, dahil nasa killing zone na tayo, sabi ko sa aking mga kasama, at binalikan ko ang aking opisyal mga minamahal, sabi ko, sir, papasok tayo ng killing zone, hallelujah, nakapasok na tayo, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya,
pasukin pa natin, sabi niya, hallelujah. Kaya pinasok namin mga minamahal, hallelujah. Nung makita ko, nung paglingon ko mga minamahal sa likuran, halos maubos na yung kalahati mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, sir, maubos tayo pagka makapasok tayo lahat, kukulungin tayo, sabi ko sa aking opisyal, hallelujah. Kaya sabi ko, putukan lang natin ng isang beses, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, o sige, putukan nyo. Kaya inuutos ko mga minamahal doon sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, putukan mo nga isang beses doon sa taas. Hallelujah, sabi ko sa aking kasama. Kaya pinutukan niya mga minamahal, hallelujah. Nung pagputok niya mga minamahal, ay nakahanda na pala yung mga abusep mga minamahal. Sinagot kami mga minamahal, libo-libong putok mga minamahal. Kaya nagkaroon ng mainitan na labanan mga minamahal, hallelujah. At dahil nasa high ground sila mga minamahal, na overlooking kami mga minamahal, hallelujah, ay sa hindi naasang pangyari po, isa pong bala mga minamahal ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal. Dalawang di pa po ang layo mga minamahal, hallelujah. Kaya pagbagsak mga minamahal, hallelujah, ay yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. Papunta yung shrapnel sa akin mga minamahal, talagang sa akin lahat, hallelujah. 45 degrees, sapul na sapul ako mga minamahal, hallelujah. Subalit purihin ng ating pinakamahal pa Hesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Ni isang Praise the shrapnel mga minamahal ay walang tumama sa akin, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ang ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah, nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa may Malacanang mga minamahal, hallelujah. Nakasampung taon po ako doon, hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, hallelujah, ay ako po ay napasama sa event mga minamahal ng SONA ng ating mahal na Pangulo, hallelujah. At dahil sa kasagsagan nga ng COVID-19 para sa seguridad ng Pangulo, lahat kami mga kasama na sa SONA na yon mga minamahal, mga empleyado, hallelujah, kaming mga PSG ay dumaan mga minamahal sa swab test mga minamahal. At 4 na beses po kami na swab test mga minamahal. Sa unang swab test po namin, hallelujah, ay nung lumabas yung result mga minamahal ay talagang napakarami ang nag-positive, hallelujah, doon sa mga empleyado mga minamahal, hallelujah, kami lahat doon sa mga kasama sa event na yun. Ganon din sa aming mga sundalo, hallelujah, ay napakarami ang nag-positive mga minamahal. At yung result ng aking swab test mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID mga minamahal ay natapon daw mga minamahal. Kaya wala akong result mga minamahal, hallelujah. At dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal sa mga kasama sa event na yon, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kaming muli mga minamahal, ulitin mga minamahal, hallelujah, pangalawang swab test. Kaya ako po, dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, ako po ay nag-take sa ating beloved preachers dito sa ating pastoral house, hallelujah. Sabi ko, kuya, pakisama naman aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon muli kami ng swab test, hallelujah. At napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko, mga minamahal, kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, ikaw ay magtiwala sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah, kayo manalangin, hallelujah, magpuri, hallelujah, at babalutin ka ng kapangyarihan ng ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah. Praise the Lord. Kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa, mga minamahal. Ako yung nagtiwala sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal na iswab test kami mga minamahal, hallelujah, katatapos lang namin nag-jogging noon mga minamahal. Talagang napakalakas ng aking katawan mga minamahal. At nung pagkatapos na kami swab test mga minamahal, bandang hapon na mga minamahal ay sabi ko, bakit unti-unti akong nilalamig? Sabi ko, ano lang ito siguro, baka pagod lang, sabi ko, hallelujah. Kaya nung bandang gabi na, ay talagang inapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Sabi ko, iba na ito, sabi ko, hallelujah. Sumabay na rin ang ubo mga minamahal, sumakit ng aking likod, hallelujah. At nawala mga minamahal ang aking pangamoy at panlasa mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Lahat ng aking naramdaman ay sintomas lahat ito ng COVID, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, 2 beses akong nagpupuri, hallelujah. Gagawin kong 3, hallelujah, umaga, hapon, gabi. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah. Huwag mo lang ako pabayang, pagalingin mo ako kaagad. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Hesus. Ganun mga minamahal. Ang aking ginawa mga minamahal, hallelujah, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah. Talagang ako'y umiiyak mga minamahal sa ating pinakamahal pa Hesus, hallelujah, dahil
bilang isang tao mga minamahal, ako'y natatakot mga minamahal dahil yung mga naunang nag-positive na mga kasama ko mga minamahal, hallelujah, talagang binawian ng buhay mga minamahal, talagang nakakatakot mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, bagamat wala pa man akong result, hallelujah, ay hindi ko sasabihin itong aking nararamdaman, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ngayon mga minamahal, hindi ko sinabi mga minamahal sa aking opisyal, sa aking mga kasama, hallelujah, bagamat yung aking mga kasama ay nagsabi sila na ganun ang kanilang nararamdaman, kaya automatic mayroon silang gamot mga minamahal, quarantine sila kaagad, subalit hindi ako nagsabi sa aking opisyal, hallelujah. Kaya hanggang sa lumipas mga ilang araw mga minamahal, talagang naramdaman ko yung panghina ng aking katawan mga minamahal. Halos hindi ko maintindihan ang aking sarili mga minamahal. Talagang grabe yung mga minamahal ang aking panghina. Yung hindi ako makatulog gabi-gabi mga minamahal dahil sa pag-iisip mga minamahal. Hallelujah, sabi ko may COVID ako, sabi ko hallelujah. Balit hallelujah, hindi ko ito sasabihin dahil alam ko hindi ako pababayaan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya may time mga minamahal na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, ay hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, parang grabe hina na aking katawan, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Subalit, pinilit ko mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong matulog, hallelujah, dahil hinang-hinang aking katawan mga minamahal, hallelujah. At ako'y nahiga mga minamahal, at ako'y nakatulog mga minamahal, hallelujah. Kaya nung paggising ko bandang hapon na mga minamahal, pagdidilim na naman, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ako'y muling nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Hanggang sa, hallelujah, may time mga minamahal na habang ako'y natutulog talagang, hallelujah, bigla akong nagising mga minamahal dahil halos hirap akong huminga mga minamahal, halos hindi ako makahinga mga minamahal, talagang kinakapos ako ng paghinga mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, umabot na yata hanggang sa aking baga yung pagbabarahan nababarahan ng mga minamahal yung aking baga, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa grabing taas ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Kaya habang hinihintay namin mga minamahal yung result mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangatlong beses mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon kaming pangatlong swab test na naman, hallelujah, bagamat wala pa yung pangalawang result ko mga minamahal na swab test, may pangatlong swab test na naman mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po itong pangatlong swab test nito ay tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before mga minamahal, bago kami swab test, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Subalit may mga naiwan pa ng mga sintomas. Hallelujah. At alam ko na ito ay iyon ring tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung iswab test kami mga minamahal ng pangatlong beses mga minamahal, may mga sintomas pa akong naiwan mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nung natapos sa aming swab test at sa aming paghintay ng result, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan iswab test kami ng pang-apat mga minamahal, bangabat wala pa akong result mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, puro tayo swab test sir, sabi ko, masakit na yung aking ilong, wala pa akong result, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, hindi, talagang ganito, sabi niya, dito, iba dito, sabi niya, kaya, o sige, sabi ko, swab test tayo sir, sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test kami, hallelujah. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, nung bago kami swab test mga minamahal, 2 days before, hallelujah, ay talagang tinanggal lahat ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang mga sintomas na aking COVID, hallelujah. Praise the At Lord. binalik ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking pangamoy at panlasa mga minamahal dahil natanggal din mga minamahal, hallelujah. Kaya nung binalik lahat mga minamahal, hallelujah, naramdaman ko na talagang ako'y unti-unting lumalakas mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat at binalik mo ang aking pangamoy, panlasa, tinanggal mo lahat yung mga sintomas ng aking COVID, hallelujah. Kaya itong pangapat na ito, sabi ko, hindi na ako nakatatakot dyan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung iswab test kami mga minamahal, hallelujah, hanggang sa nung mga ilang araw mga minamahal habang hinihintay namin ng result mga minamahal,
ay sabi na aking kasama, Sir, sabi niya, lumabas na yung ating pangatlong swab test. Sabi niya, hallelujah. At naalala ko noon, mga minamahal, ay may mga sintomas pa ako ng COVID noon. Kaya sabi ko, tignan natin. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung pagdating natin doon, mga minamahal, ay nakita ko kaagad ang aking pangalan, mga minamahal. Hallelujah. Nakapula, mga minamahal. Nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test. Subalit yung pang-apat, hallelujah, pinagaling mo na ako doon. Magni-negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive dito kayo, siparit kayo dahil ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya, ako'y pumasok sa aking kwarto, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ayaw ko ma-quarantine doon. Sabi ko, hallelujah. Sana po lumabas na yung aming result bukas, hallelujah. Kaya, nung kinabukasan, mga minamahal, ay pinunta na ako ng kasama. Sabi niya, Sir, lumabas ng ating result. Sabi niya, hallelujah. Sabi ko, kumusta yung result mo? Sabi niya, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nandalangin sa panandalangin at ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kabalikat lahat ng manggagawa bago matapos sa aking pagpupuri ay lalabas ng aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya abang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri ay tumawag yung Red Cross, mga minamahal. Nag-text siya, mga minamahal. Hallelujah. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa aking COVID. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang araw-araw na paggabay niya sa amin, hallelujah, sa aking mga trabaho, hallelujah, sa paggabay niya sa aking mga anak, hallelujah, sa kanilang pag-aaral, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, mga pagpapalang pinansyal, hallelujah, physical, higit sa lahat sa spiritual, hanggang dito na lang po lahat ng kapurit at salamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang, hallelujah, Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa awit 91:3. Dito po napaloob po yung mga minamahal, yung kanyang patutuo, mga minamahal. Kung babasahin po natin buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa 91:3, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng maninilo. Ito po yung mga trap, mga minamahal, yung mga bomba, ganyan, mga minamahal. At sa mga mapamuksang salot, pangako po ng mahal na Panginoon na tayo pililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Parang pelikula po, mga minamahal, yung nangyari sa ating mahal na kapatid mo. Ito po ay totoo at gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po na nangyari po, mga minamahal, na nagkaroon po mga minamahal na sagasaan po ng kanilang tangki, yung landmine, mga minamahal. Alam niyo po, yung landmine na yan, mga kayang-kayang wasakin po ang gulong ng tangki, mga minamahal. At yung po ngayon nangyari, mga minamahal, at doon po nasa likod yung ating mahal na kapatid, sila po yung convoy. Bali, 10 meters po, kung hindi ako nagkakamali, ang layo niya, mga minamahal. Napakalapit po yan, mga minamahal. Kaya nung pumutok po ito, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay tinamaan po sa kanyang dibdib, mga minamahal. Ano pong ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon? Sa kanyang pangako, mga minamahal, ililigtas tayo dyan sa mga mapanilo na mga gawa po ng kaaway, yung trap po, mga mga bomba, mga minamahal. Anong ginawa ng ating mahal na Panginoon? Ginawang katulad ng bakal ang kanyang katawan, mga minamahal. Hindi po siya tinablan, ganyan po, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon ay buhay para sa atin, mga minamahal. Yung pong grenade lancer, mga minamahal, i-design po yan, mga minamahal. Talagang tatamaan ka, mga minamahal, kahit basta't wala pong nakatabing sa iyo, mga minamahal. Naka-design po ito ng yung mga sharp nail, mga minamahal, yung mga hard metal na matutulis, mga minamahal. Naka-design po ng horizontal yan, 15 degrees, 30 degrees, 45 hanggang vertical po yan, mga minamahal. Kaya pag pumutok po yan, mga minamahal, wala kang kawala. At ang pangako na mahal na Panginoon ay naganap po sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Laging nagpapauna po
ang ating mahal na Panginoon na mga anghel sa harapan upang tayo proteksyonan, mga minamahal. Kaya nangyari po, mga minamahal, nang sumabog po mga minamahal yung grenade lancer sa kanya, mga minamahal, yung grenade lancer dapat po gutay-gutay siya dahil 2 meters lang po, mga minamahal, yung layo sa harapan niya, mga minamahal. At ano po ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon? Mga minamahal, na sharpnel wala pong tumama sa kanya, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Basta kalugdan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, magaganap at magaganap po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Liligtas daw tayo sa mapabuksang salot, mga minamahal. Kaya kung dumarating man sa ating mga minamahal, pahihintulot ng mahal na Panginoon, yung mga bagay na ito, yung COVID-19, ngunit may pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyayag papapala, pag-iingat gabi at patnubay sa kanyang buong sambayanan, mga minamahal, at hindi siya pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Annabel Lee Aquino. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edie Walquera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpapaabot ng dobing paggalang sa ating Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda sa di malilimutang turo't aral na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved workers, elders, at sa ating mga webcast viewers, at sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng isang gintong pagkakataon upang sariwain ang mga dakilang ginawa niya sa aking buhay. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa amin, sa aming pagpunta ngayon dito sa ating banal na simbahan. Nandiyan po ang paglayo niya sa amin sa anumang uri ng disgrasya, aksidente, masasamang loob. Kaya ito po ay pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sarawain ko lamang po mga minamahal, nung ako po ay bata pa, meron po akong karamdaman na pananakit ng mga binti. Nandyan po na sa pagpasok ko po sa eskwela, nandyan po na pag-uwi ko, kinagabihan po, nandyan po na sobrang sakit po ng aking mga binti. Nandyan po na madalas po akong hindi makatulog sa gabi dahil sobrang sakit nga po nito. At sa sobrang dalas po nito mangyari, nandyan po na umiiyak na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Humihingi ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. At sa sobrang dalas po nito mangyari, mga minamahal, nandyan po na napagpasya na po ng aking mga magulang na dalhin po ako sa doktor. Ngunit alam naman po natin, mga minamahal, na ang pagpunta sa doktor, nandyan po ang pansamantalang kagalingan lamang po. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, nandyan po sa patuloy-tuloy ko pong pagdalo, hindi ko po namalayan, mga minamahal, na unti-unti na po pala akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking pananakit ng mga binti. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa buong pandemic po na ito, masasabi ko po na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang araw-araw na pag-provide ng aming mga pangangailangan at pag-iingat po sa amin at pagbibigay sa amin ng kalakasan sa araw-araw. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking pag-online class. Nandyan po na ako po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa bawat umagang ako po ay nag-online class. Nandyan po ang pagbibigay niya sa akin ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral sa araw-araw. Nandyan po na, alam naman po natin, mga minamahal, na sobrang hirap sa mga ibang estudyante na mag-aral ngayong pandemic. Ngunit nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus.
At nandiyan po na pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Jesus na provide sa akin ng kaisipan sa aking pag-online class. Nandiyan po na pinapasa niya po ako sa aking mga pagsusulit at mga Amen. exams. Praise the Lord. Kaya andyan po, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, material, at higit sa lahat sa mga pagpapalang espiritual. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi man po ako karapat-dapat, ngunit ako po ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus Lord. upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mawawit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pasasalamat, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa pinagparang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos. Ganyan po mga minamahal, totoo po mga minamahal yung sinasabi po ng ating mahal na kapatid sa araw-araw, mga minamahal, na dumadalangin po tayo na hindi natin alam mga minamahal, kahit sino po sa atin hindi natin alam, na tayo po mga minamahal ay mapapahamak na o kaya sa mga disgrasya, ganoon. Mga minamahal mo, totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, tayo iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po natin nalalaman. Kaya mapalad po tayo mga minamahal na tayo pa na iniingatan sa araw-araw na hindi po natin nalalaman. Mapalad po itong kapatid natin, mahal na Panginoon, dahil na nagkaroon din po siya ng karamdaman na hindi po mapagaling ng doktor yung pananakit ng kanyang mga binti na hindi siya makatulog mga minamahal. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon, lahat na nagpapagal na hirapang lumapit sa akin, kayo ay aking pagagalingin. At ganun po yung natanggap ng ating mahal na kapatid, kaya lubos siya nagpapasalamat, maging sa karunungan, mga minamahal, pangako na mahal na Panginoon yan. Lahat, kumplito po ang pangako na mahal na Panginoon sa atin. Basta po kalugdan lamang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sumunod tayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa kabutihan, kabaitan ng mahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, nagpagamit po siya, mga minamahal. Yun po yung tama, mga minamahal. Yung mga ginagawa ng kabutihan ng mahal na Panginoon, nararapat po mga minamahal, habang tayo bata pa, may lakas tayo, magpagamit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, na lubos na kinalulukdan po ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edi Qualquira. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Lorita Bacani. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Hindi pa po yata handa ang ating beloved brother Edi Qualquira, mga minamahal. Tawagan ko muna mga minamahal ating beloved brother Romel Moranti. At sundan po siya ng ating beloved sister Lorita Bacani. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Po, ang pinakamataas na pagpupurit, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ngayon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po. Praise the Lord. At ako po'y muli magpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Kahapon po ay pumunta po ako sa aking mahal na kapatid ko po ay at sa aking pag-uwi po ay naisip ko na yung aking motor ko po ay konti na lamang po yung gasolina niya po. At
sinubukan ko pong umutang po sa aking kapatid ko na panggasolina ko po, ngunit wala po siyang pera. At ang ginawa ko na lamang po ay ako po ay tumawag sa ating mahal na Panginoon, nanalangin po. At kayo na po ang bahala, mahal na Panginoon, na kayo na po ang, hallelujah, kayo na po ang ayon po sa ipong banal na kalooban, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako, sabi ko po sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil ako po ay nakarating po ng walhati na hindi po ako naubusan ng gasolina. At Amen. Praise ako the po ay Lord. pinarating po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nagkaroon po ako ng LBM. Ngunit ang ginawa ko na naman po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa una't panalangin po ng ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Amen. Almeida Praise the Lord. ay aking kinasaut sa pangalan ni Jesus. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At noon din po ay sa aming buhay ay lagi po kaming nag-aaway po ng aking mahal na asawa ko po. At nandiyan po na kami po ay parang aso at pusa na nag-aaway. Ngunit mula nung makilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus ay ang aking init ng ulo, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay namong problema sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay, hallelujah, ako po ay nanalangin po sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako sa aking problema. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil hindi po ako pinabayaan. Ako po ay pinagkalooban po, nagagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay Praise the nagpupurit, Lord. nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa, hallelujah, sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay na ang aking mahal na anak ko po ay muntik na pong masagasahan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil mayroon pong, hallelujah, ang aking mga mahal ko sa buhay ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, higit po sa lahat, ang pagpapalang spiritual. Kaya dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang po. Praise the Amen. Lord. God bless. Mahal na kapatid sa pinagpahalang buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos po natin, mga minamahal, ay prinsipe ng kapayapaan, mga minamahal. Kaya lahat po ng maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, ay prinsipe ng kapayapaan, mga minamahal, walang hanggang Ama. Siya po yung nag-iisang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Kaya po, nung makakilala po, dati magulo po yung buhay nila, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, ang kanyang pangako, ang kapayapaan na tanggap po ng ating mahal na kapatid. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala po ito ang ating mahal na kapatid. Ay may naalala po ako, mga minamahal, hindi niya napatutuo, mga minamahal. Yung kanyang anak, mga minamahal, na dinala po sa albularyo, mga minamahal. Punong-puno po ito ng galis mula ulo hanggang buong katawan niya po, mga minamahal. Isang linggo po, mga minamahal, wala pong kagalingan ito, mga minamahal. Dinala niya po dito, mga minamahal, pagkat sabi niya, doon sa kanyang biyanan, yung kanyang biyanan, matapang, mga minamahal, pumunta po dito. Alam niyo po, nung hindi pinagaling ng albularyo, subukan naman natin doon sa gawain namin, wala imposible doon, sabi niya, lahat ng karamdaman ay gumagaling, kaya pagbigyan niyo din po ako doon sa gawain namin. Pagdating po ng kanyang biyanan diyan, mga minamahal, talaga po ang tapang nung biyanan niya, mga minamahal, nung kapurihan, kaluwatian lang po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wibis po yun, mga minamahal. Nung dumating po dyan, mga minamahal, bali, tinawag po kami ng ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Sabi niya sa akin, ikaw ba yung
maggagamot sa aking apo, sabi niya, albularyo ka ba? Sabi, yun po yung pagkasabi niya, mga minamahal, hindi po kako ang nagpapagaling po dito, ang aming pinakamamahal na Panginoon, sapagkat dito po lahat ng karamdaman wala pong imposible. Lahat ng karamdaman pinapagaling. Kako sa pangunang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Malamang kako yung apo ninyo, kako ginamit yan upang kayo ay makakilala sa mahal na Panginoon, sapagkat gagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa apo ninyo. Kako mga minamahal, talagang kawawa po yung bata. Talagang lahat po, galis yan po, mga minamahal, hanggang ulo, mga minamahal. Ayun nga po, nabanggit namin nung ipanalangin po namin mga minamahal, talaga po galit, mga minamahal. Lumayo po nung nanalangin kami, mga minamahal. Nung sinabi ko nga po sa kanya na makikita niyo yung himala na mahal na Panginoon, sabi nga mga minamahal, mamayang gabi makakatulog na yan. Ako sa kanya at makikita niyong himala ng mahal na Panginoon, kako malamang maniniwala na kayo, kako maring gagamitin ng mahal na Panginoon yung apo ninyo, mga minamahal. Pagdating po ng gabi, mga minamahal, medyo nabagabak po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil makati pa rin yung buong katawan, mga minamahal. Ang ginawa po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagpuri siya, mga minamahal. Nung nagpuri po, mga minamahal, nakatulog po yung anak niya, mga minamahal, maimbing na pagtulog po, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, kinabukasan, mga minamahal, totally pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kanyang anak, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal, manggagawa, kapurihan, kaluwatihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat talaga po nagagalak tayo sa mahal na Panginoon, sapagkat hindi niya po tayo pinapahiya. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Lorita Bacani. Amen po. Praise the Lord po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Amen. Praise Ang the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, ang iniwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeida, Amen. Praise the lahat Lord. po ng mga manggagawa, beloved Amen. ordained preacher na si Bobinier at sa kanyang beloved daughter, beloved Almeida children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Namiyong minamahal, marami po akong sakit sa karamdaman. May insomnia po ako, high blood, diabetes. Mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagaliran po namin. Nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko sapagkat napakasakit, minamahal. Ang ginawa ko po, sumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin.
sa una't dalangin ng ating mahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang kagalingan po sa akin. Ang aking beloved husband, minamahal, namaga po yung kanyang paa, minamahal. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ang pagbibigay po, susi ng pagpapala, pagpapalang pinansyal, physical, higit pa sa lahat, sa spiritual. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang pagpapala po sa amin. Maraming salamat. Pinagsasalamatan ko sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan na ibinibigay po sa amin at pagpo-provide po sa pangangailangan. Maraming salamat sa pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Mapalad po ang ating mahal na kapatid sapagkat isa din po siya sa tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Ayon po sa kanyang patutuo, mga minamahal, mayroon po siyang karamdaman na insomnia, diabetes, sari-saring karamdaman yung nabanggit niya, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, talaga pong tapat po siya, mga minamahal, yung kabigatan po sa ating mga buhay, mga karamdaman, mga minamahal, yung pag-iingat, gabay at patnubay, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At dito po, mga minamahal, itong ating mahal na kapatid, pinalaya po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging siya po yung nadisgrasya po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kahit anong klaseng sugat yan, mga minamahal, kung nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon malala, bukas mawawala na po yan dahil ilang beses ko pong naranasan niya, mga minamahal, doon sa mga anak ko, mga minamahal, na talaga pong grabe, mga minamahal. Basta't malugod sa yung ating pinakamamahal na Panginoon, 1-2 araw. Mga magtataka ka, mga naranasan ko, 1 araw lang yung mga sugat ko, 1 araw lang gumagaling po, mga minamahal, maging doon sa aking anak, mga minamahal, na grabe na po. Ganyan po yung nangyari sa ating mahal na kapatid, yung kanyang nadisgrasyang mata na namamaga, hindi siya makakita kinabukasan, mga minamahal, nakakita na po siya, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat natin pasalamatan sa lahat ng bagay, katulad ng ating mahal na kapatid, yung pag-iingat, gabay at patnubay sa mga biyaya at pagpapala. Nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po sa lahat ng bagay, tayo po yung nagpapasalamat. Pakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Isa na lang po itong ating beloved sister na aking babanggitin, mga minamahal. Ating beloved sister Jimena Benitez, yan na lang po nag-iisa. Ang tatawagin po natin magpapatuto, mga minamahal, ating beloved brother Pedro Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hindi pa po yata handa ang ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Bali, tatawag muna po ako, mga minamahal. Ating beloved brother Edward Padua po, mga minamahal. Lord, amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa mga di malilimutang turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po, mga minamahal, na wala po kami sa gawain ito, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na ako po'y may karamdamang asma, mga minamahal. Tunay nga po yung karamdamang yan, mga minamahal, mula pagkabata. Tunay nga nataglay ko po yung karamdaman, mga minamahal.
napupuri at nagpapasalamat ako sa pinakamamahal pang Jesus dahil nandiyan po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved tito, mga minamahal na nandiyan po na siya po yung nag-share ng Word of God, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po na kami po'y dumalo, mga minamahal dyan po sa Dakong Lingayen. Tunay nga po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, dyan po na pinangaral yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po pagkatapos ng gawain, ako pinagpabautismo, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, tunay nga po na yung karamdaman asma, mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal, yan po na yung trabaho po mga minamahal, yan po hindi ko hinanap mga minamahal. Tunay nga po yung trabaho yung naghanap sa akin mga minamahal. Yan po mga minamahal na nagpapurit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na yung aking sweldo mga minamahal, yan po yung unti-unting, yan po yung tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na yung pagbibigay mga minamahal, yan po yung susi ng pagpapala mga minamahal. Ma-share ko lang po mga minamahal, yan po mga minamahal na mga himala po managawa ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na yung kaarawan po ng aking beloved tita Salamat, yan po sa Dakong Marikina mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ang buong pamilya po namin mga minamahal, nandiyan po na dumako sila ng Dakong Marikina. Yan po na sila po yung lulan ng jeep mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yan po yung silang masayang-masaya mga minamahal na pumunta mga minamahal. Nandiyan po na sa kanilang pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po ng mga minamahal, yan po sa Dakong Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung nadisgrasya mga minamahal. Yung jeep mga minamahal, yan po yung umikot ng 5 beses mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa pagbanggit lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Thank you so much. Nagpapasalamat din po ako po sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na yan po ako'y nagkaroon po ng lagnat mga minamahal, trangkaso mga minamahal. Tunay nga po na 1 linggo mga minamahal. Pupulit nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po ng mga minamahal na ako po'y nag-fasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Yan po yung karamdamang trangkaso mga minamahal, 1 linggo mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus. Ano po rin nagpapasalamat po ako mga minamahal sa mga pagpapalang physical, financial, at sa pagpapalang spiritual ang lahat hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat nagpupurit. Pagsasalamat, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Napakapalad po ng ating mahal na kapatid sapagkat nayuan po siya ng kanyang tito, mga minamahal, dahil doon sa problema niya sa asma, mga minamahal. Natutuo pong wala pong kagalingan itong mga minamahal. Hindi pa po nakasumpong ang sinsya, mga minamahal, na totally na mapapagaling po yung asma, mga minamahal. Sapagkat napakarami po natin dito mga minamahal na nagpapatuto yung asma. Bali, pansamantala lamang mga minamahal, maririri po, katas babalik-balik po yan. Ganun din po yung aking karamdaman mga minamahal. Talaga po hindi mapagaling po ng doktor yan mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na pansumampalatayang ating mahal na kapatid. Siya po yung nagtumanggap, nagpabautismo mga minamahal. Yung pong kanyang asma mga minamahal. Totally, kita niyo po mga minamahal. Siya po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na sa sasakyan, mga minamahal. Sabi niya, ilang bisis bumaliktad po ito, mga minamahal. Kahit saan po kayo pupuntang outreach, mga minamahal, ganyan po yung mga patutuon nila, mga minamahal, yung mga sasakyan nila na disgrasya dito sa ating kahit saan, mga minamahal, basta't gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, talaga pong pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, pantay-pantay mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Basta magtapat ka lang mga minamahal, yung kahilingan ng puso mo, batid ng mahal na Panginoon yan. Ang sabi niya mga minamahal, hindi siya naghanap ng kanyang trabaho mga minamahal. Totally ang lumapit sa kanya ang trabaho mga minamahal at ginawa po siyang ulo, hindi buntot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po magpala ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo. Ang huli magbabahagi po mga minamahal sa ating beloved sister Jimena Benites, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord po. Amen po.
Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Mabati din po ako sa buong Almeda family. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved elders at workers, sa ating pong kapiling, sa ating pong live webcast viewers, sa inyo rin po mga minamahal ng kapatiran. Isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagkakataon po ito, naran po na muli ko po siya mapasalamatan sa mga ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Diyan po minamahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, meron po karamdamang asthma na tulad din po ng iba dyan na ito po'y nagpahirap po sa akin mula po sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, may asthma po ako, mami na mahal. Andyan po na bawal po ako mapagod, may mga bagay po na hindi po ako nagagawa. Andyan po mami na mahal na meron din po ako sariling nebulizer that time dahil hindi pwede na wala akong ganun. Andyan po mami na mahal na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan sa kahabagan niya po sa aking buhay. Andyan na nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy po na pagdalaw mami na mahalan dyan sa una dalangin natin beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Praise the Kabalikat po natin po mga beloved workers, yung karamdaman ko pong asthma, ito po'y lubusan pong pinagaling na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Mula po ng araw po na yun hanggang sa oras po na to, talagang hindi na po ulit umatake yung asthma ko. Talagang hindi ko na po Praise the ulit Lord. nahawakan, nagamit man yung nebulizer ko po. Kahit labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw, andyan na patuloy paggalinga, paggabay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin at sa aking pong buong pamilya. Sa araw-araw po na pag-iingat, sa pagpuprovide niya po namin pong pangangailangan sa amin pong pang-araw-araw. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabay niya po sa aking pong pag-aaral. Tunay nga po sa sistema po ng pag-aaral, tunay po na napakahirap po talaga mami na mahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabay at panubay niya. Diyan po mami na mahal na lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahapon po, Friday po, andyan po na nag-defense po kami sa major subject po namin, mami na mahal. Andyan po na yung subject na po yun is talagang crucial po yun sa course ko dahil kung hindi man po namin maipasa ang subject na yun, hindi po kami makakapag-OJT sa katunayan po mami na mahal. Sa sobrang hirap po niyang ipasa yung nung subject na po yun, nung nakarang school year po, marami pong na-NC sa subject po na yun. Ngunit, andyan na dalangin ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala sa amin. Sa lamang Praise po the ako Lord. nagtitiwala, andyan na sa tuwing mag-i-stay po ako, mag-ayuno po ako, talagang sinasama ko po yun sa aking pong dalangin. Diyan po kami na mahala, dumating po yung araw po ng kahapon, diyan po nag-defense po kami. Bago pa po kami mag-defense, diyan grabe po gawa ng kaaway, diyan na 15 minutes bago po yung assigned time po sa amin is na bigla-bigla po nawalan po ng kuryente po sa amin. Diyan po hindi ko po alam ang gagawin ko dahil diyan na na-assign pa po ako na ako po dapat yung mag-share screen ng presentation po namin. Diyan na nag-end up po na ang ginamit ko na lang po yung phone ko, iba na lang po nag-share screen. Diyan po kami na mahal na bago po kami sumalang, andyan na kinausap ko po yung group ko, sabi ko manalangin tayo, andyan na nilid ko po yung panalangin mami na mahal dahil talaga sa mahal na Panginoon lamang
ako umaasa. Andyan mga minamahal na nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon mula umpisa hanggang matapos po yung defense po namin. Talagang andyan ang gabay ng mahal na Panginoon. Talagang hindi ko po naramdaman na pinabayaan niya po kami. Andyan po kami na mahal Praise the sa Lord. kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Andyan na i-defend po namin yun na maayos. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa riyan po mami na mahal. Bagamat po, hindi po karapat-dapat sa patuloy lamang ng kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilat, pagluwalhati, dahil sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na pinagpalang patutuo. Kita niyo po mga minamahal, itong ating mahal na kapatid, inborn po siya, mga minamahal na karamdamang asma po, mga minamahal. Nung nakakilala po ang kanyang magulang, mga minamahal, sila po mga minamahal ay dumalo dito, tumanggap ng pabautismo, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pong karamdaman ng ating mahal na kapatid sa kanyang patutuo, mga minamahal, sa mga oras na ito, hindi na po sinumpong mga minamahal. Totally pinalaya po siya sa kanyang karamdamang asma, mga minamahal. Dumarating po mga minamahal, minsan binibigyan tayo ng pagsubok sa paghiling natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat sagana po siya mga minamahal sa lahat ng bagay, mga minamahal, minsan dumarating po yung mga hadlang, mga minamahal. Nagpatuloy lamang tayo mga minamahal na tumiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa bandang huli, ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating minimiti, mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanyang kabaitan, sa ating mahal na kapatid, sa kanyang buong sambayanan, mga minamahal, sila po mga minamahal ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpagamit na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mawit po tayo mga minamahal. Mawit po tayo mga minamahal. Tumayo po tayo mga minamahal. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, we are more than conquerors today. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. As the all the Father and I'm the Lamb. He's the one and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the breath that takes His name. March forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, march forward, for the power of Jesus' name. Napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintunan,
tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Magbay tayo sa langit, handa sa atin. Hallelujah. Muna'y naroon na, puso natin masaya. Magbay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po mga minamahal ating beloved Brother Pedro Rosario po mga minamahal. Amen. Handa na po ba siya mga minamahal o wala pa po? Praise the Lord po. Ating beloved Brother Joshua Villaros po. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Sa sister, wala na po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa Amen. pagpupuri, Praise the Lord. pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagkaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus sa ating dakilang Diyos sa Amen. buhay. Praise the Lord. At aking din pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Amen. Assistant Praise Pastor the Lord. Linus Almeda, and their beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng pagbati ng mapagpalang araw sa ating lahat. At ako ay nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamal pansus. Unang-una sa pag-ingat sa akin, sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Subalit ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus ay hindi malayo, lalo na sa aking beloved mother, dahil Amen. Praise the Lord. sa pinagpasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide niya sa pangangailangan ng aking beloved mother doon, maging sa kalakasan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga nakaraan na pagkakaroon niya ng karamdaman, pamamaga ng kanyang kanang pa mga minamahal. Ito ay nagkuliubin at nahirapan na siyang kumilos, nahirapan na siyang maglakad, mga minamahal. At ang nangyari nung time na yun ay sa aking beloved mother, sa kanya pagtrabaho, meron siyang oras na inilalaan para magpuri, at after niyan ay mananalangin at inilalay hands ang kanyang sarili. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, noong paulit-ulit niyang ginagawa, patuloy niyang ginagawa yan, mga minamahal, ay hindi niya namalayan, yung kanyang paa ay unti-unting pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. At pinagpapasalamat Yes, ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan. Bagaman patuloy pa rin natin kinakaharap itong pandemya ito, ay magmula nung magsimula itong pandemya hanggang sa oras na ito, hindi namin naranasan na ni isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide sa aming pangangailangan. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa kalakasan, kalusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos, maging sa pagpapalang physical, financial, material, lalo sa pagpapalang spiritual. At bago ako magtapos ay nais kong alayan na papuring uwitin natin pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Watch me on high. Heard chorus sing first prize. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Praise God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Napilog susong. Surrounded by the angels of love, they sing as a heavenly song. Praise God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Praise God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Praise God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us, protecting and always guiding us, protecting and always guiding us. Ang lahat ng kapurihan, pagdakil, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved Brother Joshua Villaros sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at papuring awit sa ating dakilang Diyos. Tunay mga minamahal na ang ating Diyos ay talagang napakabuti mga minamahal na talagang nariyan ang kanyang pagkalinga, ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa ating buhay na ang Diyos na nangako sa bawat isa sa atin na kung tayo ay talagang sumusunod sa kanyang kalooban, ang pangako ng ating dakilang Diyos ay walang hanggan yung kanyang pagkalinga, ang kanyang biyaya sa bawat
isa sa atin. Amen. Na sa ating buhay, yung ating patuloy na paglilingkod, yung ating patuloy na ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, katulad nito na ang ating pagpupuyat. Ito ay katwiran ng ating dakilang Diyos, at itong ating ginagawa, ito ay sa ikabubuti natin. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw na po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong angkan ng Beloved Almeida Children, at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga live webcast viewers. Welcome po kayo sa ating banal na gawain, at tunay mga minamahal na kung paano po pinagpala ang bawat isa po dito. Kayo din po ay pagpapalain dyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Ang ating dakilang Diyos ay kaya kayong abutin dyan, dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hindi hadlang ang distansya, hindi hadlang ang layo na hindi mapakinggan ang inyong mga panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin po muna, bago tayo magtuloy-tuloy mga minamahal, atin po munang banggitin ang pangalan ng mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, upang sila po ay makapaghanda at maging tayo ay tuloy-tuloy ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Pedro Rosario, beloved brother Jodel Aquino, and beloved brother Edgar Ocampo. So tatatlo na lang po sa ating mga beloved brothers at sa ating mga beloved sisters ay wala na pong mga magpapasalamat. Kung nais po natin magpasalamat sa ating dakilang Diyos, napakahalaga po na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil kung ating titignan sa ating buhay, napakaraming pagpapala, marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At samantalahin natin yung pagkakataon na ito, mga minamahal, na tayo ay makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Kung hindi pa po sila nakahanda, atin po munang tinatawagan po ang ating beloved brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung hindi pa po sila nakahanda, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved
Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal, ginagalang na pastor, beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganon din po sa mga di malilimbutang aral turo ng ating pong beloved San Pastor Lina C. Almeda, ganon din po ang buong beloved Almeda family at sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo po, rin po ng mga minamahal mga kapatiran. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal na tunay nga pong namahal na akin pong ipagpapatotoo mamamahal na kung papaano po ako na nakakilala sa ating balagawain, mahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Year 1993, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Jesus ay nang siya po'y aking nakilala ng lubusan mamamahal sa tunay nga pong namahal sa panahon pong yun, mga minamahal, ako po'y isang kabataan na napakarami po ng mga bisyo, mga minamahal. Nandyan po noon, ako po ay grabe pong nakikipagbarkada, mga minamahal. Nandyan po na ako po uminom po ng alak. Nandyan po ako po sugarol, mga minamahal. Ako po'y grabe pong magmura, mga minamahal. Nandyan noon din po naman ako po ay naninigarilyo, mga minamahal. At mga iba't iba pong mga bisyo, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus nang siya po akin pong tinanggap bilang Diyos Hari ng aking buhay, ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa akin pong patuloy na pagdalo sa kanyang balagawain at paglilingkod sa kanya, mga minamahal, unti-unti pong nawawala ang aking mga bisyo at ako po'y nagpatuloy sa akin pong paglilingkod at pananambahan sa kanya pong banalagawain. Napansin ko po ang aking buhay na ang lahat po pala ng aking mga masamang gawain at mga iba't ibang mga bisyo, lahat po yun ay nawala, mga mahal, at ako po'y lubusan pong binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na sa panahon pong yun, mga minamahal, ako po'y nagkaroon po ng karamdaman, manmahal, sakit po sa kidney, mga minamahal. Isang gabi po, mga minamahal, sa akin pong paggising, mga minamahal, doon po sa aming tahanan na mahal, ginising ko pong aking mahal na mga minamahal na sinabi po sa kanya, napakasakit po ng aking puson, mga minamahal, at namamanhid pong sobrang mahal ang akin pong bewang po, mga minamahal. Sa oras din pong yun ng gabi, mga minamahal, po dinala po sa ospital ng aking bayawat ng aking pong mga kapatid sa laman, ng aking mga magulang na mahal. Doon pa po sa ospital po ng San Jose, Pampanga po, ma'am naman, praise God. Ako po'y na-check up po ng doktor, manual, sabi po niya, ang niyo pong anak, meron po siyang karamdaman sakit-sakit ni sabi po sa aking mga magulang, manual, praise God. Tunay nga po mahal na ang doktor, ma'am naman, ako po'y niresetan po ng doktor, napakarami pong mga tablets at mga capsule na kanya pong nireseta po sa akin, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor, mahal, bawal po siyang kumain ng mga pagkain po na maasim, maanghang, maalat, lalo na po yung taba po ng baboy, sabi pong ganon, mga minamahal. Ibili niyo po siya palagi ng buko dahil yung sabaw ng buko, yun po yung makamadali na siya po'y gumaling sa kanyang karamdaman. Tunay nga po, mga minamahal, na ako po'y kulang lamang pong isang lingkong nakadextron sa ospital, mga minamahal. Lahat po ng pinapabili po ng doktor, binibili po yan lahat ng aking mamagulang upang ako po'y gumaling. Tunay nga pong namahalanggang sa amin pong tahanan, tuloy-tuloy pa rin pong aking pagsunod sa sinasabi po ng doktor, subalit wala pong kagalingan, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat meron pong pinadalang mahal ang ating pinakamabas ng kapatiran sa Jesus Mercy International Ministry nang sabi po sa akin, Kuya Edgar, kung gusto mong gumaling, sumama ka sa amin sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus.
sa Jesus Crusade International Ministry, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, bibigyan ka pa niya ng buhay na walang hanggan. Tunay nga po mga minamahal na po'y sumama po sa kanilang na mahal, araw po yun ng linggom na mahal. Praise God, yung kanila pong inarkilang jeep na mahal talagang napuno po kami sa jeep ng mahal. Doon pa po noon ang ating balagawain sa Sindalan, San Fernando, Pampanga. Ma'am na mahal, praise God. Naumpisan po namin mahalang balagawain po ng ating pinagmamahal na Jesus hanggang sa natapos po. And then sabi po ng beloved Ordained Preacher, lahat po ng mabaguan, kayo po'y lumapit sa harapan. Lahat ng may karamdaman, lahat ng mga nabibigatan sa buhay, kayo pong lahat ay lumapit sa harapan at kayo po'y tumanggap sa ating pinagmamahal na Jesus. Tunay nga po na ako po'y kabilang na tumanggap sa ating pinagmamahal na Jesus, praise God. At tunay nga pong namahal na sa panahon pong yun, kami po'y binautismuhan, mahal, talagang napakarami po namin mga binautismuhan, mga minamahal. And then, nang ako na po ang babautismuhan, mahal, talagang masakit na masakit po yung aking puson, mga minamahal. At namamanhid po yung aking bewang po, mahal, praise God. At nang ako na po ang ilubog sa tubig sa pangalan po ng ating pinagmamahal na Jesus, paghawon ko po, mga minamahal, lahat po ng aking masakit na nararamdaman, yun po ay naalis at ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lamang po yan mga minamahal na noon pong naman na meron pong time na sumasakit po yung aking dibdib, mga minamahal. Nandyan din po, ma'am namal, na kapag ka sumakit po yung aking ulo, mga minamahal, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mga minamahal, na tunay nga po na lahat po ng aking karamdaman, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na noon po mga minamahal, mahilig din po ko mamamahal na mag-short, mga minamahal, magsando po minamahal. Minsan magalis pa po ko ng damit, mga minamahal, kapag kami po'y naglalaro po ng basketball ng akin pong mga kaibigan, mga minamahal, talagang hindi po ako naiyam na mahal kahit po sa palengke, ma'am na mahal, praise God. Subalit, mahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus na dito lamang po sa ating balagawain ng Jesus Crusade International Ministry, dito po ko binihisan ng ating pinakamamahal na Jesus ng may kabanalan. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kalakasan, kalusugan, na pinagkakalob niya pong namahal sa akin pong pamilya, sa akin pong mamahal sa buhay. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. At tanging namahal, napakarami pong namahal ng mga himala at makabutihan na pinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus na noon po mga namahal, nagtrabaho po kong mga minamahal sa pagpapainanti po namahal ng soft drinks po, mga minamahal, praise God. Tunay nga pong namal yung akin pong amo magnamal sa doon po sa soft drinks pong namal na ang sabi po niya sa akin na ako daw po ay kukuha mamal ng isang case na kasalo size mamal na para po doon sa nag-order, mga minamahal, praise God. At tunay nga po na binuhat ko po mamal yung isang case na kasalo size, hindi po namamalayan, mamahal, na butas po pala yung case na yun, mamahal, talagang lumusot po na bumagsak sa tabi po ng aking paam, na mahal, yung isang boteng kasalo size, mamahal. Tunay nga po na hindi po ako nasugatan, na mahal, ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay nga po na kami po ay nag-deliver po sa truck, mamahal, sa mga barabarangay po na mahal. Praise God. Sa pagmamadali ko po naman na pinagpapatong-patong po yung mga case, mga minamahal. Tunay nga po na sumabog po naman yung sabay-sabay yung tatlong Sprite 8 ounce, mamnamal sa aking harapan. Tunay nga po na hindi po ako natalsikan ng bubog sa aking mukha. Hindi man po ako nasugatan. Ako po'y iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagtrabaho po naman sa construction, mga minamahal. And then, ma'am namal, yung amin pong boss sa trabaho na mahal, ako po'y inutusan niya, ma'am namal, na yung mga tanim pong namal, pinabunot po at pinalipat pong namal doon po sa kanilang bakuran.
At ang sabi niya po sa akin, mga mahal, yung mga halaman po na yun, mga minamahal, ilinya ko pong itanim, mga minamahal. Tunay nga po naman na kinuha ko po yung bakal na bareta, mga minamahal, at isa-isa ko pong binigyan ng butas yung akin pong mga pagtataniman ng mga halaman, mga minamahal. Tunay nga po, maya-maya po, mga minamahal, abang ako po'y umuukay sa lupa, mga minamahal, bigla pong umusok yung lupa na akin pong binubungkal, mga minamahal. At sabi ko, bakit yung lupa na to umuusok? Sabi ko, mahal, praise God. Tunay nga pong naman na pinuntuan ko po yung amin pong foreman, mga minamahal. Kuya, sabi ko, bakit po yung binabareto kong lupa po doon na pagtataniman ko ng halaman, umuusok po, sabi ko, minamahal. And then, ang tingnan po namin, mamahal, inalis po namin yung ibang lupa, mamahal. Lumabas po, mamahal, yung maraming mga live wire, mga minamahal. Praise God. Sabi niya, mga live wire pala na pinagapang sa ilalim ng lupa to, sabi ganon. Pasalamat ka, sabi niya, hindi ka nakuryente, sabi niya po sa akin, na sabi ko po sa kanya na mahal, tunay nga ako po yan niligtas at iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Maraming pong salamat sa ating pinakamahal sa kanya pong mga kabutihan, mga minamahal, na tunay nga po na ang ating Diyos ay tunay na nagliligtas at tunay na napakabuti po sa atin, mga minamahal. Amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na ako'y patuloy niya pong ginagamit sa kanyang balagawain bilang mga awit, mga minamahal, bagamat hindi man po karapat dapat, at tunay nga pong namahal na tayo lamang po, mamnamalaya, magpatuloy, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Jesus, at patuloy po tayo, mamahal, dumalo sa kanyang balagawain sapagkat may pangako po sa atin ng ating pinakamahal yung langit at buhay na walang gan. Kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patuto na tunay, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti, mga minamahal, kung ating yung buhay ng ating beloved kapatid ay talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang kanyang pangako ng ating dakilang Diyos, awit kapitulo 91 ng talatay 16, ang sabi nga po dito, with long life will I satisfy him and show him my salvation. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. At ipinakita ng ating dakilang Diyos ang pagliligtas sa buhay ng ating beloved kapatid, na talagang yung kanyang mga karamdaman, lahat ng kanyang bisyo, lahat ng kanyang naranasan, talagang iniligtas siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo, at habang sila ay naghahanda, tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love
Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin at ating ipanalangin ang ating coffee break. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Narito po kami, O Diyos, sa iyong banal na harapan nagkakaisa, O Diyos, na sa aming coffee break na pagsasalo-saluhan, Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa biyayang ito, pagpapalang ito na ipinaggalo mo sa bawat isa sa amin na magbigay kalakasan sa aming physical na katawan. Salamat, O Diyos, sa nag-provide ng pagpapalang ito. Panginoong Isus, pagpalain mo po ang nag-provide, ibalik mo po ito, O Diyos, ng makalibong beses sa kanilang buhay. Salamat po, O Diyos, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble be. All 'twill be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternity. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire.
may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating dakilang Diyos ang magpala sa ating coffee break na yan. At yan ang instrumento na pagpapalang ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin na yan po ay magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at glory to God po at mayroon tayong talagang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pong pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatiran na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod at pag napakinggan po natin ang ating pangalan, tayo po ay manalangin na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pinaghanda po ang ating beloved sister Bia Michelle Aquino, beloved sister Miriam Reyes, beloved brother Samuel Villarus, beloved sister Jonelyn Milan, beloved brother Gary Fernandez, sister Elisa Munda Cruz, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Christine Cualquera, beloved sister Trixie Ann Bigaong, and beloved sister Chisley Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakinggan na po natin ang ating pangalan at pag nakita na natin po yung ating kasunod mga minamahal, tayo ay pupunta na po dito sa ating harapan upang maayos yung ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ang sinabi ng unang Korinto ng kapitulo 14 ng talatay 40, ang sabi nga po, datapwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders po na kasama po natin ngayon. Maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito mga minamahal na pinagkaloob niya po muli sa inyong abang lingkod upang siya aking mapasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Andyan po ba mga minamahal na nag-start na nga po yung face-to-face class po namin mga minamahal this week, itong week mga minamahal. Andyan po na pinapapasalamatan ko pa rin po sa ating pinakamamahal na Paisus dahil hindi po ito nakakasagabal mga minamahal sa aking pagdalo sa ating banal na gawain. Diyan po na nakakadalo po pa rin po ako ng 3 beses ang linggo. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa paggabay mga minamahal at pagbibigay ng karunungan sa aking pag-aaral mga minamahal, sa kalakasan mga minamahal sa araw-araw, sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan sa araw-araw po mga minamahal. Diyan po na ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila, mga minamahal. Dyan po na alam po natin mga minamahal na maraming COVID cases dyan mga minamahal. Ngunit tunay nga po na hindi po maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Paisus upang di niya po maabot ang aking mga beloved kamag-anak dyan mga minamahal. Andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Paisus. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan, mga pagpapalang physical, financial, material, tigit-tigit po sa pagpapalang spiritual at bagamat hindi man po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Paisus, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang Diyos ay napakabuti at napakabait mga minamahal dahil kahit na nariyan na yung face-to-face mga minamahal, nariyan pa rin ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid, maging sa bawat isa sa atin na ang ating Diyos ay patuloy ang kanyang biyaya at pag-iingat at pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. Dahil ang sabi sa aklat ng awit ng Kapitulo 119 ng talatay 114, ang sabi nga po dito, ikaw ang kublihan kong dako at kalasag ko, ako'y umaasa sa iyong salita. Amen. Bawat isa sa atin, tayo ay umaasa sa salita ng ating dakilang Diyos, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan ang nagbibigay sa atin ng katatagan, yan ang nagbibigay sa atin ng tagumpay. Ang salita ng Diyos, yan ang nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin dahil wala tayong ibang pag-asa, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Biliarus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda
At gayon din po, patuloy po natin inaalala ang banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At gayon din po, ako din po ay bumapati sa Beloved Almeda Children. At gayon din po sa ating beloved pastoral workers. Hallelujah. At sa inyong mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sapagkat ako ay kanyang muling kinhabagan na muling makabalik sa ministeryong ito, sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako'y nawali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At kung sa aking ganang sarili mga minamahal, talagang wala po akong magagawa upang ako'y magpatuloy sa paglilingkod mga minamahal kung dahil lamang po sa kanyang dakilang kahabagan, kaya ako po ay muling naririto at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ako din, alam niyo mga minamahal, nung ako ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang mga gawain makasanlibutan mga minamahal. Andyan po ang mga pagsusot na walang kabanalan, mga pagbibisyo mga minamahal. Andyan po na sa tuwing ganitong oras, andyan nasa labas pa po ako mga minamahal, kasama ko ang aking mga kaibigan sa sanlibutan mga minamahal na walang ginawa kundi magkasiyahan mga minamahal at walang kapayapaan sa puso at isipan mga minamahal. Ganun po ang buhay ko noon mga minamahal nung ako ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y kanyang kinahabagan muli mga minamahal. Hallelujah. At ibinalik sa ministeryong ito. Hallelujah. Hallelujah. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga himala na ginawa niya sa aking buhay mga minamahal. Lalong-lalo na po, way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer mga minamahal. Hindi lang po isang beses ko po ito ultrasound mga minamahal. Tagal nagpa-second opinion pa po ako dito sa dako ng Villaflor mga minamahal, at parehas po ang findings mga minamahal, sapagkat nung time na yun mga minamahal, ako po ay nangingibang bansa mga minamahal dahil sa hirap ng buhay mga minamahal, kaya nais ko pong makapagtrabaho sa ibang bansa mga minamahal. Ngunit yung time na yun mga minamahal, nung ako ay nangingibang bansa mga minamahal, ako pa po ay isa pa pong backslider mga minamahal. At andyan nga po mga minamahal na talagang hindi kalooban ng mga ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay matuloy na magtrabaho sa ibang bansa mga minamahal. At sa kadahilan ng ako po ay mayroong karamdaman mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, sabi niya sa akin mga minamahal, kailangan po ipatanggal yung tumor sa aking thyroid mga minamahal, sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid mga minamahal ay sobrang malignant mga minamahal. At hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon mga minamahal kung ako ay mabubuhay pa mga minamahal. Ganun po kadelikado yung tumor na nakita sa aking thyroid mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, andyan po ang financial na nakaredy na rin po mga minamahal para sa pagpapa-opera, at nag-consult na rin po ako sa mga iba't ibang doktor mga minamahal, kasi nagkambas na rin po ako sa pagpapa-opera mga minamahal. Ngunit sa isang kadahilanan mga minamahal, hindi po ito natuloy mga minamahal, sapagkat pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na ako ay muling dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ayun nga po mga minamahal, sinamahan po ako ng aking beloved tita na magpa-counsel sa dako ng Baguio mga minamahal. At talagang doon po pinayuhan po ako na mag-alay ng pag-aayon ng mga minamahal. At ayun, sa madalit sabi mga minamahal, talagang sinunod ko na lamang po kung ano po yung sinabi sa akin mga minamahal. At andyan po na, alam nyo andyan po na sa
sa aking pag-aali ng mga pag-aayon ng mga minamahal at kasama ko din ang aking mga mahal sa buhay, aking mga beloved tita na nag-aali din ng pag-aayon para sa aking mga minamahal sa kanilang tulong sa akin sa pag-aali ng pag-aayon. Talagang yung karamdaman ko na ito mga minamahal, talagang magmula noon mga minamahal 2010 hanggang sa kasalukuyang taong ito mga minamahal, talagang ang karamdaman kong ito ay talagang gradual na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung nararamdaman ko noon mga minamahal na pagkirot sa aking tired mga minamahal o kaya kung makabuhat lang mga kulang mabigat, talagang nararamdaman ko po yan mga minamahal. Sumasakit po ito mga minamahal. Talagang hindi ko na po yan nararamdaman mga minamahal hanggang sa mga kasalukuyang ito mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Diyos na sa kahabagan niya mga minamahal. Sa unang dalayan po na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ako po ay lubusan niyang pinagaling. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pag-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. At sa kalakasan, kalusugan, at sa lalo't higit sa lahat sa pupapalang espiritual. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved Sister Miriam Reyes, at sa pinagpalang patutunguhan. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ay kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang nawalay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay gumagawa ng paraan upang tayo po, mga minamahal, ay muling ibalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, napaalalahanan po, mga minamahal, nagkaroon po ng sa kanyang liig, mga minamahal, amen. At talagang sabi nga po, tinaningan ang kanyang buhay ng 2 taon, mga minamahal. Subalit na isa po ay nanumbalik, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ang kanyang karamdaman, mga minamahal, yan po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya't mapalad tayo, mga minamahal, kung tayo talaga ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Hindi lamang tinawag, kundi pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo, amen. Ako po yan nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating din pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the time profitable loving God. At lagi po nating naalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. Maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po, ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen. At maging sa ating pong mga beloved Facebook viewers, kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, ay welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Tayo po'y tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Samuel Villaruz, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, mga minamahal, ating pong pakinggan, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, sa kanyang pasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen.
at sundan po ng ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglawal at pagdakila sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Praise God. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor, Wilder Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. At ako rin po bubabati sa lahat po nating minamahal na mga gagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat mga manamahal. Praise God. Ako po ay minsan ang panagpupurit na papasalamat sa malapang Jesus. Praise God dahil andyan lagi yung pagpapalang na malapin noon. Praise God na kalakasan sa amin. Praise God andyan na talagang yung trangkaso na dumadapo sa aking isang bahayan. Ngunit tunay na ang Diyos ang nagbibigay ng kagalingan. Praise God. At kahit ako rin po mga minamahal na talagang sinubok din sa aking pananampalataya. Nagkaroon po ako ng matinding trangkaso po mga minamahal na talagang sa sobrang panghihina ng aking katawan, andyan po na halos hindi ko na maiangat yung isang basong tubig po mga minamahal. Ngunit ako'y patuloy na nagtiwala sa ating pinakamamalaking Diyos. Praise God. At andyan po na ako'y patuloy na nalangin sa malapit na ako'y kahabagan. At andyan po na andyan yung panghihina na pati sa bumangon para kumain talagang hirap po akong gawin po yun mga minamahal. Ngunit sa habag ng ating pinakamamalaking Diyos, tunay po ako'y iningatan at andyan po yung kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamalaking Diyos sa akin. Praise God. Ako rin po yung nagpupuri ng pasalamat sa malapit noon dahil ako rin po dati mga minamahal na mayroon po akong peptic ulcer. Andyan po na malala na po ito mga minamahal. Talagang pag sinumpong po yan, namimilipit po ako na magdamag. Andyan po na kahit anong aking kainin talagang di na tinatanggap ng aking katawan. Talagang sinusuka ko na yan. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawin ng malapit noon, ako'y magpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Jesus. Praise God. Ako po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamahal na Jesus. Praise God. At hanggang dito lang po ang pinakamataas na papuri. Pasalamat sa ating pong pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa ating paligid, mga minamahal. God bless po. Ating pong beloved brother Samuel Villaruz at sa pinagpalang patutungian. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong panahon ngayon, mga minamahal, ay talagang dumarating mayroong mga karamdaman, iba't ibang klase ng karamdaman, mga minamahal. Amen. At talagang hindi tayo exempted, mga minamahal. Amen. Lahat po yan ay nararanasan, maging ng mga naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang kaibahan lamang, mga minamahal, amen, sa mga hindi naglilingkod sa totoong Diyos, mga minamahal, kapag nagkaroon ng karamdaman, gaya ng mga trangkaso, mga minamahal, sila po ay tumatakbo agad ng ospital o kaya umiinom talaga ng gamot, mga minamahal. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, dumarating ang mga karamdaman, mga minamahal, amen, ang tulad ng trangkaso, mga minamahal, amen, meron tayong Diyos, mga minamahal, amen, sa oras ng kagipitan, mga minamahal, sa oras ng mga ganitong kalagayan, mga minamahal, dumarating ang mga sakit, mga minamahal, amen, ay tumatawag tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kapag tayo po ay nagpakumbaba sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos, mga minamahal, amen, ay talagang nahihipo, mga minamahal, amen. Talagang naahabag, mga minamahal, amen, sa mga mapagpakumbaba. Kaya tayo po, mga minamahal, kapag tayo tumatawag, nariyan kaagad, mga minamahal, ang kasagutan, ang kagalingan sa bawat ating buong mga karamdaman, mga minamahal, amen. Kaya tayo po pinagpala, mga minamahal, amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, sabi po niya, yung kanyang peptic ulcer, talagang lahat ng kanyang isubo, lahat ng kanyang kainin, mga minamahal, amen, ay kanyang iniluluwa, mga minamahal, amen. Hindi na tinatanggap
ng kanyang sikmura, mga minamahal. Amen? Balit mga minamahal, nang siya po ay naglingkod sa totoong Diyos na buhay, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ang kanyang karamdaman, peptic ulcer, sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, yan po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't lagi po nating alalahanin ito, mga minamahal. Amen? Lagi nating alalahanin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wag po nating kalilimutan, mga minamahal. Amen? Ito po ay ating ipapatutuo, ating pong ipapahayag sa lahat ng madla, mga minamahal. Amen? Ating ipakikilala na mayroong Diyos, amen, na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa mga nais pong mag-alay, mga minamahal, mag-alay po tayo ng mga papuring awitin, amen. At kapag inaantok po tayo, mga minamahal, at talagang hindi na po natin mapigilan ng antok, tayo po ay tumayo at ating ipagpag, mga minamahal, doon po sa likod. Tayo tumalon-talon, mga minamahal. Amen? Huwag po natin hayaan, mga minamahal, na tayo po ay makatulog, mga minamahal. Pwede po, kahit pa idlip-idlip, pwede po, mga minamahal. Balit talagang yung pagtulog talaga, mga minamahal, ay iwasan po natin. Talagang magsikap po tayo, mga minamahal. Amen? Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating mga beloved kapatid, beloved Sister Johnny Lynn Milan, atin na pong ibinibigyan po pagkakataon, atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sundan po ng ating pong beloved Brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Duging Hallelujah. paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved assistant pastor, Dina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook. Isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Napupulit na Hallelujah. papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malalhati ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran. Ako po ay nasyera na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Amen. At higit sa Praise the lahat, Lord. sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakaroon ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Praise Ngayon the po Lord. talaga ang napakahalaga po sa lahat, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal, sa ibang kongregasyon. Doon po sa lugar po ng Manila, dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal. Ngulit may hinahanap po ako na hindi ko po maunawaan talaga, mga minamahal. Kaya isang araw po, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa dinadaluhan kong gawain, talagang hindi po ako, hindi naman po sa pagbababa ng aking pinanggalingang sektang, mga minamahal, hindi po talaga nagbago po ang aking buhay, mga minamahal. Talagang wala pong pagbabago ang aking mga karamdaman. Na doon pa rin, mga minamahal, wala pong kagalingan, mga minamahal. Kaya nung umuwi po kami ng aking mahal na asawa dito po sa Pangasinan, dito po kami nanirahan. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung in-invite nga po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito. Kasi po noon, mga minamahal, magulo po ang aking buhay. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Marami po akong karamdaman, mga minamahal. Nandyan po na ang sakit ko po noon ay sakit sa baga, mga minamahal, na talagang matagal ko po itong tinaglay at ginamot ko pa po ito, mga minamahal. Hindi nga po ako gumaling sa gamot. Nagsawa na rin po ako sa kakainom po ng gamot, mga minamahal. Nandyan din po na mayroon po akong tonsillitis, acute almoranas, mga minamahal, at laging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakagrabe ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong po ito, mga minamahal, ay lagi po akong nakahiga at nanghihina po ako, mga minamahal. Ngunit
Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lahat po ng aking mga karamdaman na yan po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin mga minamahal. Alam niyo po minamahal, hindi lang po napapagaling ang ating mahal na Panginoong Hesus, kundi nag-iingat din po siya sa atin mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung ako po ay nag-stay dito mga minamahal, isang gabi mga minamahal, nung papunta po ako ng CR mga minamahal, hindi ko po inaasahan na yung pong nadaanan ko po mga minamahal na papuntang CR na daan, ay mayroon pong ahas po mga minamahal na kobra mga minamahal. Hindi ko po alam na yun po ay, akala ko po ay istro yun mga minamahal. Nahakbangan ko pa po yun mga minamahal. At alam minamahal, nung tinignan ko po yun mga minamahal, nung parang naisip ko mga minamahal na parang ahas yun, sabi ko sa isip ko mga minamahal. At nung sinilip ko po yun mga minamahal, talagang gumagalaw po yun mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po talagang kanyang pinag-ingatan mga minamahal, na hindi po ako kinagat po ng ahas mga minamahal. Sa katunayan po mga minamahal, 2 beses po nangyari po yun sa akin, ngunit talagang napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na lagi po niya akong pinag-iingatan mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang pag-iingat din niya po sa aking mahal na bunso mga minamahal, na noon po ay nagpakulo po ako ng tubig mga minamahal, at isinaling ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan mga minamahal na pinakailaman po yun ng aking mahal na anak na bunso. Yun po ay kanya nabuksan mga minamahal, at nabuhos po yun sa kanyang, dito po sa tiyan hanggang sa baba mga minamahal. Yun po ay kakukulo lamang. Ngunit alam mo minamahal, talagang nung marinig ko po na umiiyak po yung aking mahal na anak, dahil yung aming bahay, katabi lang po ng aking mahal na biyanan na minamahal, pumunta po ako sa kanila. Narinig ko po na umiiyak po yung aking mahal na anak, kaya tumakbo po ako dali-dali sa aming bahay. Nakita ko na basang-basa po yung aking mahal na anak, na umuusok pa po ito mga minamahal. Yung po pala, nabuksan niya po yung termos mga minamahal, na may lamang kumulong tubig mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po nandyan po ang kanyang pag-iingat po sa aking mahal na anak mga minamahal. At alam niyo po minamahal, ang natamulaman po ng aking mahal na anak, na mula lamang yung kanyang tuhod mga minamahal. Kaya nung araw na yun mga minamahal, ay araw po na Miyerkules, dinala ko po dito ang aking mahal na anak, at aking siyang pinalihans mga minamahal, kasi paika-ika po yung paglakad po ng aking mahal na anak. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung siya po, after na mailihans po yung aking mahal na anak, siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naging tuwid po ang kanyang paglakad mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin sa araw-araw, sa lahat po ng papapalang material, physical, at higit po na nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po'y sabay-sabay na pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Johnny Lynn Milan, at sa pinagpalang patutong niyan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, ay napakarami po ng kanyang karamdaman, mga minamahal. Sabi nga po, sakit sa baga, yung lamig, mga minamahal, laging sumasakit yung kanyang sikmura dahil sa lamig, mga minamahal. Subalit yan po, mga minamahal, ay gumaling, mga minamahal. Amen. Dumaling, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sabi nating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi lamang nagpapagaling. Amen. Hindi lamang po nagpapagaling. Siya po, He is everything, mga minamahal. Amen. Lahat po kayang-kayang gawin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Nag-iingat. Amen. Lahat, nagpo-provide, nag-aayos, nagko-comfort, lahat, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, mga minamahal, kapag nasa atin na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nasa ating buhay na ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala na tayong mahihiling pa, mga minamahal. Amen? Wala na tayong mahihiling pa, kundi ang ating hihilingin, mga minamahal. Amen? Ang ating hihilingin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Yung ating masunod,
Amen, ang lahat ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, sapagkat nasa pagsunod, mga minamahal, amen, ang susi ng pagpapala, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag tayo po ay marunong sumunod sa lahat po ng pinag-uutos, lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang sinisikap natin magampanan, mga minamahal, amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nalulugod po, mga minamahal, amen. Nalulugod, mga minamahal. Kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, sabi nga po, kahit hindi mo hilingin, mga minamahal, amen. Sapagkat alam ng ating pinakamamahal na Panginoon ang nasa ating mga puso, amen. Alam ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ano ang ating mga pangailangan sa araw-araw. Alam ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat yan, mga minamahal, amen. Kaya ang sabi po, mga minamahal na banal na kasulatan, ang ating iisipin, mga minamahal, kung paano natin magagampanan ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Gary Fernandez, praise the Lord. At kung wala pa po ating beloved kapatid, mga minamahal, amen. Nais ko rin pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong pasasalamatan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sapagkat ang iyong abang lingkod, mga minamahal, kahapon ay nagdiwang po ng aking kaarawan, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw, mga minamahal, sa taon na idinagdag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay ng iyong abang lingkod, mga minamahal, amen. At talagang kung wala ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala yung aking buhay sa mga oras na ito. Yung aking kalagayan sa mga oras na ito, mga minamahal, ay talagang labis pinagsapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang inyong abang lingkod noon, mga minamahal, ay wala na pong silbi, mga minamahal. Amen. Talagang patapon yung buhay sapagkat puro bisyo, mga minamahal. Walang maisip na tama, mga minamahal. Amen. Subalit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na mahabagin, mga minamahal, kinahabagan ang inyong abang lingkod, mga minamahal. At talagang nung aking makilala ating pong pinakamamahal na Panginoon, binago ng lubos yung aking buhay, mga minamahal. Inalis lahat ng aking mga bisyo, mga minamahal, yung tinuruan ng tamang pagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal, pamumuhay ng may kabanalan, at talagang patuloy na binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal. At lahat ipinoprovide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sapagkat ang yung abang lingkod nung December, mga minamahal, ay wala na pong trabaho, mga minamahal. Wala na pong trabaho ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nung buwan po ng December. Subalit, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kahit minsan ay hindi po kami pinabayaan, mga minamahal, amen. At talagang nandyan pa rin ang pag-provide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat, mga minamahal, walang trabaho ang inyong lingkod, mga minamahal, ay nagkaroon kami ng salaset, mga minamahal, amen. Walang pambili, nagpro-provide ang ating dakilang Diyos, nagkaroon ng salaset, walang trabaho ang inyong lingkod, mga minamahal, ay wala kaming pambili ng kahit ano paman. Ang ating dakilang Diyos nag-provide, nagbigay ng TV, mga minamahal. Amen. Lahat, mga minamahal, ipinoprovide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ito nga po, mga minamahal, sabi nga po, alam ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat na ating pangailangan. Ang iyong lingkod, pinagkalooban ng trabaho ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal. Amen. At yan ay
labis kong pinapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat mga minamahal ng lahat ng mga pagpapala, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, wala na po ang ano pa ang ating mahihiling, mga minamahal. Ano pa ang ating hihilingin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nasa atin na pong lahat. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? At kung wala pa po ating pong beloved Brother Gary Fernandez, ating pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Christine Colguera, praise the Lord. Ating pong pakinggan mga minamahal, ating pong beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz, praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Po, ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At ako rin po Praise the ibabati Lord. po ng Hallelujah. magandang umaga na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at atin din pong inaalalang banal na aral at turo po natin pong beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong mga beloved children sa buong Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo pong mga beloved kapatiran. Muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito dahil po alam niyo po mga minamahal, way back po nung pinanganak po ako, andyan na napakasakitin ko po noon. Every time po na magpapacheck up po ako sa doktor, andyan na sabay-sabay po yung pagkakaroon ko po ng karamdaman, UTI, at saka po yung pagkakaroon ko po ng anemic. Bagamat andyan na hindi po basta-basta na gano'n lamang po yun kasi bukod po sa mga sintomas pa pong nararamdaman ko, andyan na namumugto pa po yung mata ko po, andyan na nilalagnat po ako. Kaya nung una, ini-ignore lamang po namin yun. Pero po, nung balik-balik po na ganun po yung aking nararamdaman na dyan na ako po'y pina-check up at palagi pong ganun po yung findings kahit na may pinapainom po na gamot. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan po na makapaglingkod po sa Kanya at kinahabagan na magsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andiyan na ako po instantly pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus nung college days ko rin po. Alam niyo po mga minamahal, nagulat na lamang po ako na nagkaroon po ako ng na yung irritable po sa tainga na nung nakita ko po nagulat na lang po ako na meron pong nana po na hindi ko po alam kung saan po nagsimula po noon. Nung nagpa-check up po ako, andyan na acute otitis eternal daw po yung findings po. Andyan na pinapabalik po ako para po magkaroon ng mini operation po. Pero andyan na ako po kinahabagan na lamang po ng mahal na Panginoong Yesus na mag-ayuno na lamang po sa mga oras na yon. After ko pong mag-ayuno, andyan na instantly pinagaling po ako nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa amin sa pag-iingat na nais ko lamang po muli ma-share para po sa ating mga baguhan na hindi pa po nakakapakinig at nais ko po muling ulitin na yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, andyan na pauwi na po kami noon that time na hindi po namin naasahan, nagkaroon po ng landslide. Alam niyo po, sa mga oras na yun, mga minamahal, kung hindi mo talaga alam kung sinong tatawagan mo, talagang andyan po na magpapanik ka na po kasi sa harapan niyo po, makikita mo po yung patuloy na pagguho po ng lupa. Sa bandang likuran niyo naman po, hindi ka maka-atras kasi sunod-sunod po yung sasakyan. At pagtitingin ka naman po sa bandang kanan mo yung bangin, bandang kaliwa, patuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Sa mga oras na yun, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan na pinaalala ng mahal na Panginoon lahat ng mga turo po natin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang magtumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mag-rebuke at magsumamo. Andyan na tayo tutulungan ng mahal na Panginoon at hindi niya tayo pababayaan. Sa mga oras na yun, ang iyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name po. After lamang po nun, andyan na instantly, pinahinto na po ng mahal na Panginoong Yesus yung landslide na yan. Andyan na wala pong nadaganan po ng lupa na yun. Kaya
Diyan nalabos na pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na kalakasan. Bagamat andyan na may nararamdaman, pero andyan na patuloy pong kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na magkaroon ng hininga at buhay, kalakasan na nagbumula sa Kanya. Dahil po sa mga oras na ito, dinagdagan na naman ng mahal na Panginoon ng panibagong taon ang aking buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus. Higit na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung pagpatuloy po na kinahabagan niya po kami, nagamitin po sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit po. Bilang karagdagan po, nais po namin mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal, ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Just for you. No one cares, no one thinks for me. I feel lonely when no one's comforting me. But you came along, and I feel that I belong. You promised me I'll never be alone. So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Just for you. Akala ko ay walang nagmamahal, pag nalulungkot, walang dumaramay. Nung makilala ka, buhay ko ay sumigla, binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para na sa'yo, ihahandog sa'yo, ito'y pakinggan mo, pagpupuri sa iyo. So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Just for you. Lord, your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Lord, your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Praise the Lord. Hallelujah.
naranasan. Susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. At kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko
gamitin mo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Ganito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Christine Colquera at sa pinagpalang patutuyan at sa pinagpalang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabi ng kanilang awitin, gamitin mo. Amen. Sapagkat ang ating buhay ay hindi na po buhay natin, mga minamahal. Amen. Ang ating buhay, mga minamahal, ay pag-aari na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya dapat ang masunod sa ating buhay, walang iba, kundi ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi na po ang ating mga kalooban ang dapat masunod, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo na po ay pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muli natin ang malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating beloved kapatid, ating pong pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sundan po ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobo Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling pagalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa grabe po niyang kabutihan, mga minamahal, dahil kami din po ng aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po, mga minamahal, 3 sekta ang aming pinanggalingan noon, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na kaibuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na amin siyang makilala na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil natutunan ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na hindi po namin dating nalaman sa aming pinanggalingan na relihiyon. Tunay po na kaibuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na pinilat inirang po niyang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating beloved ordained preacher, ang ating po mga beloved elder na tunay po na nagturo po sila sa atin, mga minamahal, na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo, mga minamahal. Tunay po na matagal kami sa kinaaniban namin na relihiyon, hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, tao at larawan. Subalit, napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus dahil wala pong inilihim dito, mga minamahal. Tunay po na inihayag po ito ng ating pinakamamahal na Jesus sa pamamagitan po ng kanyang banal na propeta, ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. At ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dati-dati po, mga minamahal, ang sakit ko po ay chronic depression, demon possessed
Nababali po ako mga minamahal. Ibig ko na pong tapusin po ang aking buhay noon mga minamahal dahil hindi po ako gumagaling mga minamahal. Bagamat ako po'y pumunta sa doktor at may gamot din po ako mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Hindi po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus sa El Shaddai at ganoon din po sa Couples for Christ. Tunay po mga minamahal, ako po ay dumalo po sa ibang reliyon para makamtan ko po ang aking kagalingan sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Subalit, tunay po na kami din po ay pinapangaralan ng salita ng Diyos doon, mga minamahal. Subalit, ang mga Diyos-Diyosan ay kasama namin mga minamahal at hindi rin po kami nakasuot ng may kabanalan. Tunay po mga minamahal, ako po'y dumalo sa ibang iglesia ng Diyos dahil may nag-imbita po sa akin mga minamahal. Ang sabi po ng nag-imbita po sa akin mga minamahal, ako po ay naghahanap ng katotohanan at sila daw po ang katotohanan. Tunay po mga minamahal, habang ipinapatuto ko po ang nakita ko po sa reliyon, tunay po na grabe po siyang nanginginig sa takot mga minamahal. Bagamat nanginginig po siya sa takot mga minamahal, sumama po kayo sa amin dahil kami ang katotohanan ang sabi po niya. Tunay po na sumama po ako mga minamahal at ilang beses ang aking pagdalo doon mga minamahal. Tunay po mga minamahal na hindi ko po nadadama ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga minamahal, ang kanilang Diyos na sinasamba doon mga minamahal ay Amang, ngunit hindi po niya pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, ang sabi po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong banal na salita na ang diablo ay ama siya ng kasinungaling mga minamahal. Tunay po na hindi na po ako nagpatuloy na dumalo mga minamahal dahil hindi ko po nararamdaman na ako po'y gumagaling, mas lalo pong lumalalang aking karamdaman kaya't isinunod ko pong punta ng mga iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosa. Tunay po na hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa mga pagpupuri nila mga minamahal at ako po ay umiiyak mga minamahal sa pakikinig ko po ng pagpupuri at banal na salita mga minamahal at ako din po ay nagsisisi mga minamahal sa mga pakikinig ko po ng banal na salita sa iba't ibang pananampalataya sa radyo at sa TV. Subalit hindi po talaga tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako din po mga minamahal ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal. Jesus, Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay at ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City mga minamahal ng midweek service. Tunay po na ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking karamdaman. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus na ating pinupuntan dito mga minamahal dahil ako din po ay hindi uminom ng gamot. Tunay po na sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ay tinapos at pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking karamdaman. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil magmula po ng amin siyang nakilala dahil ginabagan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus kapag kami po ay nagkakasakit ng aking buong sambahan. Tunay po na aking beloved daughter ay nagkaroon po siya ng chicken pox. Tunay po na ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus dahil dahil po sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa panalangin po ng ating mga beloved pastoral workers at tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kanya pong mga minamahal, tunay po na nagkaroon po siya ng allergy. Tunay po na naalala ko po yung patotoo po ng ating beloved elder brother Alvin Reyes. Tunay po na nanalangin po siya sa ating pinakamamahal na Jesus nung mayroon po siyang rashes sa paa. Tunay po na ito po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Iniisip po namin mga minamahal na kukuha kami ng yung ampalaya na dahon para yung ikuskus lang po doon mga minamahal para ito'y gagaling mga minamahal. Ngunit hindi po namin yun ginawa dahil naalala ko po yung patuto po ng ating beloved elder. Tunay po na totoo po talaga ating pinakamamahal na Jesus dahil habang dumadalo ka sa banal na gawin ng ating pinakamamahal na Jesus dahil
Sa kabagan po natin pinakamamala Jesus, nagpapasting po siya mga minamahal sa Sunday. Tunay po na ipinalangin mo yan sa ating pinakamamala Jesus at magsisikang, sabi ko po mga minamahal. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamala Jesus dahil pinagaling po niya mga minamahal ang rashes po ng aking beloved daughter sa kanya pong pa mga minamahal. Ganon din po sa sakit po namin ng aking buong sambayan. Ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamala Jesus kahit labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamala Jesus dahil nung hindi pa po namin kilalang ating pinakamamala Jesus, grabe po yung pag-aburidi po namin mga minamahal kapag may sakit po kami mga minamahal. Hindi po kami nagkakaroon ng kapayapaan sa aming puso at isipan habang may sakit po kami mga minamahal. Subalit nung kinahabagan po kami ng ating pinakamamala Jesus, kahit may sakit po kami mga minamahal, nandoon pa rin yung kapayapaan sa puso at isipan dahil tunay po na totoo po ang ating pinakamamala Jesus. Basta't manalangin lamang po at magsisi mga minamahal, tunay po na tayo po ay pagagalingin ng ating pinakamamala Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamala Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamala Jesus dahil may mga tao po siya na ginagamit mga minamahal. Tunay po na may tumatawag po sa amin mga minamahal na magbibigay ng ulam, magbibigay ng pinansyal mga minamahal. Kaya ito po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamala Jesus at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus sa mga trabaho na pinakakalob po niya sa aking pong beloved husband at sa aking beloved son at pinapasalamatan ko din po ang karunungan na pinakakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho. Ganon din po sa pag-aaral po ng aking beloved daughter ay pinagpapasalamat ko din po ang karunungan na pinakakalob po sa kanya at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family sa Iglesia ng Diyos at ganon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus sa pag-ingat po niya sa aking mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamala Jesus sa patuloy po na pagkakalob po niya sa atin ng pananampalataya, buhay at kalakasan. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamala Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Elisa Munda Cruz at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Napakahalaga po mga minamahal na tayo po ay laging makinig ng mga patutuo, mga minamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, dito po tayo nakakakuha, mga minamahal, amen, ng talagang yung technique, mga minamahal, amen, yung sinasabing paraan upang kung dumating man sa atin yung sitwasyon na yun, mga minamahal, gaya ng ating napakinggan sa mga patutuo, mga minamahal, amen, alam na po natin yung ating gagawin, mga minamahal. Hindi na po tayo mababahala, mga minamahal, amen. Hindi tayo mag-aalinlangan sapagkat kung ano yung ating napakinggan na ginawa ng ating beloved kapatid nung dumating sa Kanya ang ganoong pagkakataon, mga minamahal, amen, ay ganun din po yung ating gagawin, mga minamahal. Ating beloved kapatid, amen, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Hindi nangamba, hindi nabahala, hindi talagang hindi siya naburito, mga minamahal, kundi nagtiwala lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kahit yung sa kanyang pananampalataya, pinagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At maghanda na po mga minamahal ating pong mga beloved mga awit. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ng malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po Hallelujah. sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang aral at turo na ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat po ng beloved Almeida children sa
sa ating pong beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob sa iyong abang likod upang akin siyang pasalamatan sa lahat ng kabutihan niya sa aking buhay. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at saka isa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan po na dati po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na tinutubuan po ako ng pantal-pantal sa aking pong buong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. Nariyan na kapag sobrang dami po talaga ng lumabas, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko mga minamahal, ngunit nariyan na mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Bagamat nariyan ang araw-araw na pagtatrabaho, araw-araw na pagbebiyahe, nariyan din po ang araw-araw na pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa patuloy na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin pong araw-araw na pag-online class. Ganon din po sa mga pagpapala po na bagamat hindi man po hinihingi ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa lahat po ng mga pagpapalang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, sa pagpapalang material, pinansyal, pisikal, lalo ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak pumulitan ng mga malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Heidi Aquino sa pinagpalang patutungyan. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, amen, na lahat ng mga lumalapit sa ating dakilang Diyos na kanyang pinahintulutan, amen, kanyang talagang pinagpapala, mga minamahal, amen. Kaya't yan po ay lagi po nating alalahanin, itanim sa puso at isipan, mga minamahal, amen, ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, sa susunod po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. At hanggang dito na po, nalaman po ang ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ang lahat ng kapurihan ng pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. At habang naghahanda po ating pong mga pinagpala mga awit, tayo po ay tumayo, mga minamahal, at ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through darkness back in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Stuck in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He will never fail. Amen. Praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now preach the beloved Adult Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabi ng banal na kasulat, let everything that has breath praise the Lord. Lahat ng mga bagay na may hininga, ipagburi sa Diyos. Mga minamahal, tayo po lahat mga minamahal ko'y manalangin. Manalangin na may pagsisisi mula sa kibuturan na ating pumapos. Nais na mala Panginoon na Kanya ibuhos sa Kanyang napakatabis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Ngunit nariyan na ating mapagkukulang. At maliban na tayo makapagsisi, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin maramdaman ang napakatabis at banal na presensya na ating dakilang Diyos. Manalangin tayo. Dakilang ang mapagpangyarihan sa lahat. Mahal Panginoong Isus, narito po ako. Narito po kami, mahal Panginoon. Hayag lahat ng mga bagay. Mahal Panginoon, patarawarin mo po ang bawat isa. Sa amin ang mga pagkukulang, pagkakabalit, pagkakasal. Ano ba pagsalagsag na asumpungan po sa akin? Linisin mo ang aming mga puso ito, mahal Panginoon. Gawin mong karapat dapat. Mahal Panginoon, hallelujah. Daluyan na yung Santong Espiritu sa paggalan ng panalangin ng iyong taong nilagisan. Tayo po minamahal Evangelista Well Estrada Almeda, kasama na aming bilabad Mama Tia. Lahat tayo po minamahal na mamanggagawa. In Jesus' name we pray. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved adults choir. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth,
Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, oh, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your hands, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamama ng Panginoon. Hallelujah! Sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. At talagang hindi tayo mga minamahal ko pinababayaan. Amen? Ang ating pinakamama ng Panginoon. Ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko na siyang ating kaaliwan at kasiglahan, mga minamahal ko. Hallelujah! Ay kanya pong ibinubuhos. Purihin natin yung pinakamama ng Panginoon. Tunay na mapagmahal. Amen? At very gracious sa ating pinakamama ng Panginoon. Hindi siya nagkakait ng mga minamahal ko magagandang bagay para sa kanyang mga anak. At tayo po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Amen? Amen? Magising na tayo, mga minamahal ko. Wake up na po at mag-aalas 5 na. Mamaya-maya, mga minamahal ko, ikakain na po tayo ng spiritual na pagkain. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba inuuko lamang sa ating pong mapagbiyayang Diyos, ating pong Ama sa langit, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. At ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong pinapabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamalapayin sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dina, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak upang sila po ang manguna, mga minamahal ko sa ating pong banal na ministeryo. Habang tayo po, mga minamahal ko, pumapalaot at mga minamahal ko, hallelujah, ipinamamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa lahat, mga minamahal ko, ng dako, hindi lamang sa ating mga minamahal na bansang Pilipinas, kundi worldwide, mga minamahal ko ng evangelization. At ably assisted po ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa sa mga siyo na ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, mga minamahal ko, blessed morning na. Amen? At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, nobody is self-sufficient here. Walang sino man na makapagsasabi na siya ay sapat na sa kanyang sarili. Amen? Mga patuloy tayong umaasa sa kabagan at sa provision naman ng Panginoon bilang ating provider. Amen? Siya po, mga minamahal ko, ang pinanggagalingan lang ng lahat ng mga pagpapala na ating pong kinakamtan. Amen? Meron tayong kalakasan, kalusugan para makapagtrabaho.
Men, ang dunong, ang skill, mga minamahal ko, para patuloy na magtiwala ang ating pong mga employers. Amen? At puri na ng pinakamamahal ng Panginoon, ang pag-iingat ng mahal ng Panginoon, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay binabantayan, mga minamahal. Amen? Yan po, mga minamahal ko, dahilan o rason, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, nakadepende sa mahal ng Panginoon. Amen. Kaya nga, mga minamahal ko, doon sa Lord's Prayer, mga minamahal ko, na ating pong sinasambit sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, magtatapos ng ating pong mga papuring awit sa bahay. Amen. Amen. Give us this day our daily bread. Ibigay mo sa amin ang aming kakanin sa araw-araw. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, basahin ko lamang itong 2 Corinthians chapter 3 verse 5, 2 Korinto, kabanatang 3, ang talatay 5, mga minamahal ko, sinabi po rito, not that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, but our sufficiency is of God. Hindi sa kami ay sapat na sa aming sarili upang isiping ang anuman ay mula sa gaanang aming sarili, kundi ang aming kasapatan ay mula sa Diyos. Our sufficiency is of God, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya naman, mga minamahal ko, kung siya po ang pinanggagalingan ng lahat ng mga bagay na ating pong kinakailangan, dapat, mga minamahal ko, palugtan po natin siya. Amen. Dapat, mga minamahal ko, i-please po natin, mga minamahal ko, para mas lalong ganahan itong source, ang mahal na Panginoon, hallelujah, na ibuhos niya, buksan niya ang mga dungawan sa langit, at ang sabi nga, ibuhos ang mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Malakiyas, kabanatang 3, ang talatay 10 at 11, mga minamahal ko, dali ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukan ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo. Kundi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na manghukbo. Magkasunod po, mga minamahal ko, hallelujah, na doon sa ating binasa, mga minamahal ko, yung kaparaanan, the way, mga minamahal, how to please God. Ang sabi nga, mga minamahal ko, dalhin ninyo. Amen? Huwag ipadala. Kaya talagang matamang, mga minamahal ko, ipinapaalala sa atin, mga minamahal ko, na tayo mismo ang magdala. Huwag ipadala. Amen? Para, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mismo, mga minamahal ko, tayo po ang pagpapalain. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, bubuksan ng mahal na Panginoon. Kapag napalugdan natin ang mahal na Panginoon, bubuksan niya ang mga dungawan sa langit upang siksikin, ligligin ang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakailangan po natin. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi mahadlangan, sapagkat sasawayin niya ang mga mananakmal. Kapag ang mga mananakmal, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang humadlang, mga minamahal ko, ang mga pagpapala ay hindi bubuhos sa ating kalagitnaan. Mga peste sa ating mga taniman, mga minamahal ko, karamdaman, mga minamahal ko, para tayo po'y hindi makapagtrabaho. Amen? Mga mananakmal po yan, mga minamahal ko, hallelujah. At ang mga talagang humahadlang, mga minamahal ko, sa mga pagpapalang nakalaan sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, dapat yan, mga minamahal ko, ay masawata para magtuloy-tuloy ang buhos ng pagpapala sa atin.
At yan nga ang sinabi mga minamahal ko na kaparaanan para talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang pagpapala sa atin mga minamahal ko, hallelujah, ay bumuhos. Amen? Wala na pong ibang kaparaanan. Amen? Amen? Kaya naman ang pangangaral, ang pagpapaliwanag sa pagbibigay, mga minamahal ko, tuloy-tuloy natin ginagawa, anumang panahon. Ngayon mga minamahal ko, talagang hindi po natin kumbaga unstable mga minamahal ko ang presyo mga minamahal ko ng gasolina. Yan po talaga ang triggering point mga minamahal kung bakit mga minamahal ko nakakaranas ng kahirapan ng ating pong minamahal na bansa. Ang produksyon mga minamahal ko, ang talagang ginagamit mga minamahal ko sa pagpuproduce mga minamahal ko ng mga produkto mga minamahal ko, hallelujah, ay ginagamitan po mga minamahal ko ng diesel o kaya mga minamahal ko gasolina. Ang mga pabrika ay hindi po mag-ooperate yan, hindi pa magiging operational kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi ginamitan mga minamahal ko ng petrolyo, mga minamahal ko, at ng kuryente. Amen? Amen? Yan naman mga minamahal ko, apektado po ang food production mga minamahal ko kapag tumataas ang presyo ng mga petroleum products na ito mga minamahal ko. At talagang taas-baba. Nung nakaraang linggo mga minamahal ko, nagkaroon ng rollback. Medyo nakapahinga mga minamahal ko mga motorista. Pero mga minamahal ko sabay, mga minamahal ko, hallelujah, nagkaroon na naman ng pagtaas nitong week na ito mga minamahal ko. Talagang bigay-bawi, kumbaga. Amen, ang nangyayari. Sapagkat hindi nga natin mga minamahal ko, wala tayong control mga minamahal ko dyan sa tinatawag na world market. Yung mga oil-producing countries mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, ang sabi nga mga minamahal ko, yung mga iba, sinasabi lang nila mga minamahal ko na medyo nasusunog yung mga imbakan ng gasolina dyan, mga minamahal ko, pagpuproseso ng gasolina dyan sa may Ukraine, mga minamahal ko, pero talaga alam naman natin mga minamahal ko kapag may mga ganitong senaryo, talaga nagkakaroon po ng oil cartel na tinatawag, yung kanila pong iniimbak muna mga minamahal ko ang mga gasolina para talagang limitado lamang yung supply doon sa mga bansang hindi naman kaya mag-produce ng kanilang sariling langis. Amen? At kapag nangyari ito mga minamahal ko, mas lalong tumataas ang presyo. Kaya nahihirapan tayo mga minamahal ko dahil talagang nakakonekta po, konektado mga minamahal ko ang presyo ng gasolina. Amen? Ay yung mga nag-ooperate ng mga kainan, mga karinderya ay umaaray na talaga dahil dyan sa Metro Manila. Amen? Dahil ang presyo ng gasol, mga minamahal ko, ay may gitnang 1,000. Amen? Lahat ng mga alam na ang presyo, mga minamahal ko, hallelujah, ng gasol, ng mga nanay, magsabi ng amen. Ay aminado naman tayo mga minamahal ko, hallelujah, na kapag tumaas ang gasolina, tataas din talaga, karakadaka, automatic ang presyo ng gasol, mga panluto, mga minamahal. Amen? Presyo ng asukal, at lahat ng mga pangunahing bilihin, mga minamahal ko, nagsisitaasan. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang mahirap kung sa mahirap, pero nangako ang mahal na Panginoon. Amen? Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, Kanya pong mga minamahal ko, hallelujah, sasawayin ang mga mananakman. Mananakman, mga minamahal ko, itong nangyayari, mga minamahal ko sa ating kapanahunan. Alam ba natin, mga minamahal ko, na ang kaparaanan ng mahal na Panginoon ay hindi kaparaanan ng tao. Amen? Proven na natin yan, na kapag ang mahal na Panginoon ng kumilos, nagpakita ng kanyang kapangyarihan, mga minamahal ko, pwede siyang maglagay, mga minamahal ko, ng bukal sa gitna, mga minamahal ko, ng disyerto.
Amen? Ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, ang Panginoon ang may kakayahan, ang may kapangyarihan na buksan talaga ang mga pagpapala para sa kanyang mga anak. Amen? Kung paano pinakain ng mahal ang Panginoon si Propeta Elijah, nagkaroon ng mas matindi yun, mga minamahal. 3 years and 6 months, mga minamahal ko natagtuyot, walang hamog ni ulan, hindi makapagtanim, mga minamahal ko mga tao. At talagang nagkaroon ng drought, crisis sa pagkain, mga minamahal ko. Pero nakita naman natin, mga minamahal ko, all the way, napakain niya ang kanyang propeta. Amen? The same thing, mga minamahal ko, hallelujah, na kung tayo po'y aas sa Panginoon, susundin natin, mga minamahal ko, ang kanyang mga palatuntunan, mga minamahal ko, itong pagbibigay na ito, mga minamahal ko, kayang-kaya tayong pakainin ng Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wag magdalawang isip, wag mag-alinlangan na ang Panginoon ay talagang mahinang Diyos. Ang sabi ng ating beloved Minister June Esguera, wag natin isipin mga minamahal ko na ang Panginoon igagamit pa ng ibang tao para ibuhos ang pagpapala. Siya ay makapangyarihang Diyos. He's a sovereign God. Amen? Kayang-kaya niya kahit hindi na po gumamit ng ibang tao para mga minamahal ko, hallelujah, ibuhos sa atin ang pagpapala. Yun po ang narinig po natin sa preaching ng ating beloved Minister June Esguera noong nakaraang tulog na ang mga anak ng Diyos. Noong nakaraang Sunday, di po ba? While we were celebrating our 36-year church anniversary, amen? Kung tayo po'y masinop na nakinig sa pangangaral, sa preaching, mga minamahal ko, hallelujah, hindi siya mahinang Diyos. Ang sabi ng ating pong mangaral, siya po, mga minamahal ko, ay makapangyarihang Diyos. Is a power all-time, mga minamahal ko, is a almighty God. Is a powerful God. Is a sovereign God. Mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal ko, gagawa niya, mga minamahal ko, ano mang naisin niya, ano mang gusto niyang gawin. Mga minamahal, walang makakahadlang. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, itong ating kinakaharap, mga minamahal ko, though malaking hamon, malaking challenge, mga minamahal ko, sapagkat talagang ngayon pa lamang po nag-uumpisang bumangon ng ating ekonomiya after ng mga hard lockdowns, mga minamahal. Amen? Ngayon lang po, mga minamahal ko, talagang nakakapag-operate yung mga ibang negosyo. Ang tourism industry, mga minamahal ko, na ngayon lang talagang huli nagbukas. Nag-admit na po mga minamahal ko ng 100% mga minamahal ko na kapasidad, mga minamahal ko sa mga kliyenteng nais pumasok, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, pakatandaan po natin na talagang dito lamang mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin pong mga minamahal ko, hallelujah, mapapalugdan ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na pinanggagalingan ng lahat ng mga pagpapala, ng mga pangangailangan po natin. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, ang pamantayan ng mga Panginoon, hallelujah, 20% bilang minimum, pinakamababa, mga minamahal ko na ating po maibibigay. Pero sabi nga, we need to be wise. Amen? Kinakailan po natin maging matalino. Higitan po natin, mga minamahal ko, yung minimum. At mga minamahal, papunta tayo doon sa liberality na tinatawag, mas marami, mas may dagdag, mas much better, mga minamahal ko, hallelujah. Na habang tayo nagdaragdag, ang mahal na Panginoon din naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagbubukas ng maraming dungawan. Amen? Amen? At ibubuhos nga niya, mga minamahal ko. Pag sabihin niya sa aming ibuhos, pwede niyang i-multiply, hindi lamang siya nag-a-add, kundi mga i-multiply talaga niya. Pararamihin talaga niya. Siya ay Diyos ng kasaganaan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon para maging channel of blessing tayo para sa ating pumbanal na iglesia at sa ating mga minamahal na mga kapatid na mayroong pangangailangan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon sa halagang 1,000
200 ang 20%. Doon sa natirang 800, mga minamahal ko, pwede pa tayong magdagdag ng 200, 300, 400, mga minamahal. Depende po sa atin yan. At wala naman talagang mga minamahal ko, hallelujah, na kapag patotoo na nahigitan niya ang mahal na Panginoon sa pagbibigay. At sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang dami nating dapat ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Na kapag daos tayo ng 36-year church anniversary, na taglay natin ng kalakasan, kagalakan, patuloy tayo nakapaglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah, hindi ba't isang pagpapala yan, mga minamahal ko, amen? Amen? Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, mga minamahal ko, magising na tayo at atin na pong ihanda ng ating pong mga ikasabong bahagi at handog. Pagka dumaan yung mga asherettes, mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong matulog, mga minamahal ko, para hindi tayo ma-bless. At narito po, mga minamahal ko, ating beloved elder, beloved brother Saldi Guzman, para ipanalangin ang ating pong may pagkakaloob. Ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamalapit si Kristo. Ngayon po yung nagpupuri, papasalamat sa yugto na pagbibigay namin kapatandog, mahal na Panginoon, upang kami makapanumbalik at pagpalain, mahal na Panginoon. Basabasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang yugtong ito, mahal na Panginoon, yung pangako sa lahat yung mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, isang dungawan sa langit ang bubuksan matiulog mo isang pagpapala na walang sapat silid karalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At sasawayin mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay. Nagtatakip ng maraming kasalanan yung mga anak sapagkat nagagamit mo yung mga anak sa pagliligtas ng maraming kaluluwa sa huling araw na ito, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pangako mong kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. At patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan mo po ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon sa itong upang lahat ng iyong pinangako'y dumaloy sa lahat ng mga anak at hindi mapasalog ng sumpan at malaganap sa mundo ito. Nangako mo din, mahal na Panginoon, na lahat na tinatangkilik ng iyong mga anak na kaluloy mo, negosyo, trabaho, yung pananim, lahat ng uri ng pinakakitaan ng iyong mga anak, maging mahipo ng kama ng iyong mga anak. Nangako mo, mahal na Panginoon, na gagawin mong ulo, hindi buntutan yung mga anak, mahal na Panginoon. Salamat po. Kabagan mo din po ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon. Sa'yo malang kapamaran na lupan lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatawan, mahal na Panginoon. Ang ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. At tunay nga, mahal na Panginoon, sa iyong banal na pangalan, mahal na Panginoon, mananahan, mahal na Panginoon, pag-ibig, kapayapaan sa mundong ito, mahal na Panginoon, sasambahin ka ng lahat ng mga tao sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon ka. Salamat po, mahal na Panginoon, lubos mong pagpalaan yung ito sa pangkalapang panalangin. Aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan mo.
Ang pumalakpak mga minamahal ko. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ko, idara ko sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Kaya't magising na. Wake up na po mga minamahal ko. It's 4 minutes before 5 o'clock in the morning. Amen. Mamaya-maya mga minamahal ko'y maliwanag ng buong kapaligiran at tayo po'y kakainan ng espiritual na pagkain. Kaya't bilang pagbibigay galang sa salita ng mahal na Panginoon, hihiling ko po ng lahat ay daglian ng tumayo. At narito po ating pinagpalang mga aral, ating mong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah. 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 Dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay nagbumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo po sa amin. Kami sama-sama sa aming pong pagpupuli sa buong magdamag na ito. Malapay ang po lahat sa pandalangin ng aming ginagat. May Evangelista, Waldo Estrada, Almeida. May kami kapatawaran sa mukha sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa ng mga Pinoon. Huwag mo nawatig namin, hindi ko ang pagkakasal ko na puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo ko na sa aming pag-aaral sa salita, langisan mo yung masalita, patabang lingkod sa ganay wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang kung sarapan, with gamitin mo dala yung papapalang espiritual sa aming mga minamahal kapisata ko ito. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway, lahat na di mo nyo hadlang, di mo nyo antog, with kasautin the mighty Jesus, kasautin Jesus mighty name, amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal sapagkat tunay nga po mga minamahal kapag sabi nga nila after all this yung grabing pagpapala mga minamahal. Amen. Dapat ang mga anak ng Diyos ay talagang hindi magkamayaw sa paggrabing pagpalakpak at kagalakan sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mapulat sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yung pinanguna po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At good morning po sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders sa kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Huwag na tayo matulog sapagkat tayo malulugi mga minamahal. Sabi parati ng ating beloved preacher, just 1 hour. Amen. Isang oras lang. Amen. Join me in worshiping the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Atin na pong kunin yung ating po mga banal na kasulatan at ating po mga kwaderno, ballpen at ating tala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Ating basahin ang aklat ng Mateo, kabanata ay 6, talata ay 24. Sa Tagalog muna, and then right after that sa English, i-flash natin yung sa English. Amen. Kindly, sa ating beloved Bible reader. Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 6, talata ay 24. Amen. Sound check. Sa kabila po, kapatid. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 6, talata po ay 24. Ito po ang nakasulat. Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa,
o kayo'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang sabi diyan mga minamahal, no man can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon. Dito po ating pong pamagatan ng ating pong pag-aralan. Who is your boss? God or riches? Or mammon? Amen. Ang sinasabi ng mammon mga minamahal, gusto kong liwanagin lang dito mga minamahal, yung tinatawag na mammon, ay ito po yung tinatawag natin yung kayamanan. Amen. At hindi ito patungkol sa pera. Amen. Kundi kayamanan. Amen. At sabi din mga minamahal, dalawang normally pinagpipilian sa ngayon ng mga tao na nandoon ang kanilang atensyon. It's either God, amen, or sila ay magkaroon ng kayamanan. Amen. Ang tanong mga minamahal, kung tayo po ay tatanungin mga minamahal, ay talagang kaya bang paglingkuran yung ng pareho, yung Diyos at ang kayamanan? Ang sinasabi ng talata mga minamahal, hindi po pwedeng magkapareho yan. Kapuputan mo ang isa, iibigin mo ang isa. Hindi mo papansin isa, ibabaliwala mo yung isa, pahahalagahan mo. Sapagkat you have to choose between God and riches. Amen? Kaya ang tanong ngayon mga minamahal, mga anak ng Diyos, sino ang ating boss? Sino ang ating paglilingkuran? Yung ating Diyos ba o yung kayamanan? Maaring sasagutin tayo lahat ngayon, mga minamahal, siyempre Diyos. Kaya nga ako nagpuyat, brother eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? At tatandaan po natin, mga minamahal, napakadaling sabihin na, Diyos, but paano yung ating ginagawa? Is the way we do things really reflects that our boss is our God. Sinusunod ba natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon o yung pagnanais natin magkaroon ng mga kayamanan? Amen? Bago po tayo patuloy mga minamahal dito sa aklat ng Mateo, kabanata 6, talata 21. Kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 6, talata po ay 21. Ito po ang nakasulat. Praise the Lord. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman duroon ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Ang sabi ng talata mga minamahal, kung nasaan daw ang kagalakan ng ating puso, doon yung kayamanan mo. Amen? Vice versa po yan. Amen? Wherever are your riches, there is your heart. Ganun din po. Wherever is your heart, there is your riches. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po'y tatanungin ngayon, mga minamahal, ay sino, mga minamahal, kung pipili ka sa gusto mong maging masunod sa araw na ito, ano pagpipiliin mo? Sige, maglingkod ka sa Diyos o bibigyan kita ng 3 milyon. Amen? Oh, totoo yun mga minamahal. Kung tayo bibigyan ngayon, sabihin man sa atin ng mga taga-marka ng 666. Amen? Pag dumating yung panahon na yun, oh sige, brother, sige, sister, pagpipiliin kita, si Jesus o 3 milyon. Amen? Masakit man sa katotohanan mga minamahal, napakahirap natin isabihin na, hindi, lahat pipiliin natin na ang mahal na Panginoon. Amen? Pero marami sa mga tao ang pipili sa kayamanan. Marami sa mga tao ang pipili sa 3 milyon. Kaya nga maski na anong imbitasyon mo sa kanila, hindi sila lumalapit eh. Kasi wala silang ginawa, kundi magtrabaho para kumita ng maraming pera. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, i-declare mo man ng iyong mga labi na ang Diyos ang iyong sinusunod o ang iyong pipiliin. Kung ang puso mo saan masaya ay pinipili niya papunta doon sa kayamanan, hindi mo pwedeng mapasinungalingan ng mahal na Panginoon. Amen? Kung sa oras na ito, you prefer doing any kind of business para ikaw ay masabing magtamo ng maraming pera. May pera ka na, pero gusto mo ng maraming mga minamahal. Ang sinasabi diyan, mga minamahal, ay yung ating boss ay hindi Diyos, kundi yung mamon, yung kayamanan. Klaruhin ko lang, mga minamahal, ang pinag-uusapan natin dito na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon ay hindi yung pera, kundi yung pagnanais mo magkaroon ng maraming pera. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagkatandaan po natin, mga minamahal, yung pagkakaroon ng napakaraming pera o pagnanais na magkaroon ng maraming pera, ito daw po, mga minamahal, ang gumagawa ng ating independence from God. Kapag tayo maraming pera, nandun, mga minamahal, tinatawag natin, hindi natin maalala ang Diyos. Amen? Kapag tayo po ay maraming pera, mga minamahal, sometimes, mga minamahal, kaya nating bilhin lahat ng ating pangangailangan and even the needs and wants, mga minamahal. Kapag marami tayong pera, at yan ang dahilan kung bakit ang ating mahal na Panginoon, hindi natin siya nilalapitan. Amen? Kung gusto mo ng pagkain, pwede kang bumili. Hindi mo nga kailangan manalangin eh. Bili ka lang sa kanto, may pera ka na. Diba? Kung gusto mo ng ay karamdaman ng mahal mo sa buhay, may pera ka, i-hospital mo. Di ba? Kung ikaw ay may pangangailangan sa basic needs, food, shelter, clothing, mga minamahal, pag may pera ka, may kayamanan ka, napakadali yan. It can easily be provided by your money, by your riches. Amen? Kung meron tayong kayamanan, yung edukasyon ng ating mga anak, and even, sabi nga problema ng ating mga anak, yung gasolina, matas, vehicles, kaya natin bigay yan. Amen? Sometimes nag-aborito tayo, mga minamahal, sa mga bagay na akala natin yun ang pinaka-importante. Pero hindi po pera o kayamanan na importante. Mas mahalaga ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan niyo, mga minamahal, kailangan ba natin talaga maging napakayaman para magkaroon tayo ng mga bagay na yun? Ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, dapat daw, mga minamahal, tayo ay matkontento kung anong meron tayo. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kindly dito sa Kalatang Mateo, ang kabanata ay 7, talatay 7 hanggang 11. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 7, ang talatay 7 hanggang 11. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y mga kasusumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakasusumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. O anong tao sa inyo, ang kung siya'y hinga ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lakasan natin ang ating mga palakpak, mga minamahal. Amen. Marami pong Kristiyano, mga minamahal, hindi makapalakpak, hindi makangiti, dahil sa oras nito, ni 500 wala sila sa kanilang bulsa. Amen? Amen. Aborito sila, mga minamahal. Amen? Pero tandaan po natin, mga minamahal, sometimes uneven, meron ka ng 10,000 sa iyong pera sa bulsa, hindi ka pa rin masaya. Kaya aborito ka because you want more. Amen? Pero kailangan pa natin na napakaraming kayamanan na yan. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Bawat humihingi,
binibigyan, bawat kumakatok, binubuksan. Palaba po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi niya sinabing kapag humingi ka, ops, wala, hindi kita bibigyan, magbigay ka ng pera, saka kita bibigyan. Naging tindahan. Amen? Ang mahal na Panginoon, hindi mo kailangan ng napakaraming pera. Amen? Ang ibinibigay sa ating provision ng ating mahal na Panginoon, higit pa sa ATM, o anumang mga credit card, o anumang mga bagay na meron tayo mga minamahal na whatever we want, anumang bagay ng ating hilingin sa mahal na Panginoon, ang sinasabi niya, kayang ibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo kailangan ng milyon-milyon. COVID-19, kinailangan mo ba ang milyon? Walang pera yung ating mga kapatid. Pero bakit pinagaling ng mahal na Panginoon? Amen? Cancer ng ating mga kapatid. Sterling, walang pera. Wala siyang milyon. Pero bakit pinagaling ng mahal na Panginoon? Hindi mo kailangan magkaroon ng napakaraming pera, napakaraming kayamanan. Ang kailangan mo lang yung Diyos na nagmamahal sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes, brother, may nanalangin ako, walang dumarating eh. Amen? Amen? Amen, nanalangin ako, brother, talagang maski na anong gawin ko ng panalangin, wala pa rin dumarating eh. Hindi pa kailangan na rin, kaya napipilitan akong pumili ng pera. Amen? Pero ang sinasabi ng talata mga minamahal, next, next. For everyone that asks is the receiving, and he that seeketh findeth, and him that knocketh it shall be open. Next. Oh, what a man of there of you who is son ask bread, will he give him stone? Sino man tao sino sa inyo, sabi niya na ang kanyang anak humingi ng tinapay, bibigyan niya ng bato. Amen. Sino sa inyo, ask fish, he will give him serpent. Sino sa inyong mga tatay o magulang na ang anak nyo hihingi ng isda, bibigyan nyo ng ulupong o ahas. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, ang point yan, kayang-kayang ibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Except, of course, kapag ang hinihingi mo, hindi tinapay, kundi bato. Kapag ang hinihingi mo, hindi yung isda, kundi ulupong, kundi yung ahas, ay hindi talaga ibibigay yan sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang kailangan ng mahal na Panginoon kapag yan ay makabubuti sa iyo, ibinibigay yan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi dyan, we don't need excessive money. Hindi natin kailangan napakaraming kayamanan. Hindi natin kailangan napakaraming pera. Hindi natin kailangan napakaraming sasakyan, napakaraming bahay, napakaraming lupa. Ang kailangan mo lang, isang mapagmahal na Diyos. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, bagamat sinasabi natin itong bagay na ito mga minamahal, sometimes, pinipili pa rin ng mga tao ang mahal, yung kayamanan at iniiwanan ng mahal na Panginoon. Sa dami ng tao sa San Carlos City, ito lang tayo nag-overnight ngayon. Amen? Amen? Oh, tinan niyo yun mga minamahal. Amen? Nag-ikot-ikot tayo, nagkaroon tayo ng mga, bago tayo magkaroon ng crusade, pero tinan niyo, tinan niyo sa percentage, as to percentage wise. Hindi mo may kumpara yung mga taong naglilingkod sa kayamanan o kung gusto nilang sarili nila, ayaw nilang maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya yan ang dahilan bakit sinabi ng mahal na Panginoon dito sa Kalatang Mateo. Kindly, yung Kalatang Mateo, Kabanata 19, talatay 23 hanggang 26. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 19, talata po ay 23 hanggang 26. Ito po ang nakasulat. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. At muling sinasabi ko sa inyo, magaan pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang taong mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. At nang marinig ito ng mga alagad, ay lubhang nagtaka na nagsisipagsabi, sino kaya ang makaliligtas? At pagtingin ni Jesus ay sinabi sa kanila,
Hindi mangyayari ito sa mga tao. Datapwat sa Diyos, ang lahat ng mga bagay ay mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo mga minamahal kung gaano, bakit sinabi ito ng ating mahal na Panginoon. Ha? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, then said Jesus unto the disciples, verily I say unto you, that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. Hindi niya sinabi, mga minamahal, shall never. Amen. Amen. So, wag niyong isipin, ay, mayaman pala. Kapag mayaman ka, di ka maliligtas. Sino may sabi sa'yo? Amen. Pero, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, napakahirap. Kaya ang sabi ng Tagalog, sabi kanina, hindi ganun kadali na ang mayaman ay makapasok sa kalangitan. Amen? Amen. Bakit? Kapag may kayamanan ka, hindi mo iisipin ang provision ng mahal na Panginoon. Kasi kaya mong bilhin lahat ang gusto mong bilhin. Amen? Ayaw mo nga na makitaan ka na nakabarong eh. At papalapalakpag ng ganyan, yaks, ang yaman ko kaya. Amen? Ayaw mo nang pumunta sa pastoral na walang electric pa na o air condition dahil mayaman ka kasi. Kaya ayaw mo pumunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, mas magaan pa sa isang kamelyo, napakalaki ng kamelyo, pumasok sa butas ng karayom kaysa sa isang kay mayaman makapasok ka. Ibig sabihin, grabe, parang close to impossible. Pero hindi niya sinabing impossible. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, nung marinig ito ng mga apostol, mga minamahal, sino ako maliligtas ngayon? Anong sabi naman na Panginoon? Ang sabi niya next, kindly. Ang sabi diyan, when his disciples heard it, they were exceedingly amazed, saying, who then can be saved? But Jesus beheld them and said unto them, with men, this is impossible. Sa tao, imposibleng mangyari nga ito. Kung sa tao lang, talagang hindi niya kakayanin na magligtas kapag puno-puno siya ng kayamanan. Amen? At ang kanyang dinudiyos ay yung kanyang kayamanan. Napaka-imposible, close to impossible. Sabi nga dyan Biblia, but with God, there is, sabi niya, all things are possible. Amen. Yan ang dahilan kung bakit may mga kapatiran tayong mayayaman, still, nakapaglingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat bagamat sila, mga minamahal, tinatamasa ang mga kayamanan na yan, ang kanilang puso, tinaniman ang salita ng mahal na Panginoon, at sila'y naging mapagpakumbaba, sila'y gumawa ng grabing pag-ibig patungkol sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, huwag mong sabihin, ay, dapat yung mahirap lang maligtas, yung mga mayaman, hindi. Sino may sabi sa iyo? Hindi yan sinabi ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat Diyos ang pumipili kung sino ang ligtas at hindi. Hindi tao, kundi Diyos ang pumipili. Amen? Amen? Kaya kapag tinawag ka ng mahal na Panginoon, hindi niya tinitinan anong katayuan mo sa buhay. Ikaw ay may pinag-aralan, wala. Mayaman ka, mahirap. Wala kang lahat yan kapag pinili at inibig ka ng mahal na Panginoon, hindi niya tinitignan kung anong kaya mong gawin at hindi mo kayang gawin. Ang tinitignan niya, yung kanyang damdamin na iniibig ka ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano yan? Bakit ako mahirap, brother? Mapalad ka. Amen? Amen? Anong sabi ng Biblia, mga minamahal? Kylie, basahin natin itong talata ito, mga minamahal. Dito sa aklat ng Santiago. Amen? Santiago, Kabanata 2, talata 5, kindly. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Santiago, Kabanata 2, ang talata 5. Dinggin ninyo, mga minamahal kong kapatid, hindi baga pinili ng Diyos ang mga dukha sa sanglibutang ito upang maging mayayaman sa pananampalataya at mga tagapagmana ng kahariang ipinangako niya sa mga nagsisiibig sa Kanya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen! Maaring sa mata ng maraming tao, pagtatawanan tayo, ni pamasahe wala tayo. Sometimes ni iluluto natin sa tanghalian, maging sa ating pong dinner, wala tayong mailuto, mga minamahal, pinagtatawanan tayo. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dahil sa kalagayan natin na yan, napakalaking tsansa na tayo ay makatamasa ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, hearken my brothers, beloved brethren, hath not God chosen the poor of this world to become rich in faith? Amen? Pinili tayo, mga minamahal, ni chinelas natin dito makapili ng mahal na mahal. Amen? Pero grabe naman ang kayamanan natin sa pananampalataya sa Diyos. Amen? Grabe naman ang ating pagtitiwala sa Diyos na buhay. Grabe naman ang ating... Nakita niyo mga minamahal, ito ang ayaw na mahal na Panginoon, mga minamahal, ay yung hindi natin siya kilalanin bilang isang Diyos. Amen. Amen. Ang gustong-gusto na mahal na Panginoon, nakita mo, pray without ceasing. Sabi niya, gusto niya parati, nagtitiwala tayo parati sa mahal na Panginoon. Ayaw niyang tayo maging independent sa Kanya. Ang gusto ng mga na Panginoon, para tayong nakasandal sa Kanya, nagtitiwala sa Kanya, hinihingi lahat ng Kanyang biyaya. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Bakit? Yun ang magpapatunay na siya ay tunay na Diyos. Amen? Amen! Kaya kapag may nagsasabi sa iyo, ay, ang dami ko na, nahiya na ako, ang dami ko nang iniling sa Diyos. Huwag mong isipin yan. Hindi napapagod ang Diyos makinig ng iyong pangangailangan. Hinihintay parati na mahal na Panginoon ang panalangin mo araw at gabi. Dahil yun ang magbibigay sa Kanya ng kagalakan. Yun ang magbibigay sa Kanya ng satisfaction, mga minamahal, na siya ay Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, thou shalt not have any other God. Ako lang, dapat sabi na mahal na Panginoon, because I am a jealous God. Ibig sabihin mga minamahal, siya lang. Ibigay mo sa Kanya. Huwag kang magtiwala sa iyong sarili. Huwag kang magtiwala sa kaibigan. Huwag sa iyong pinag-aralan. Huwag sa iyong kayamanan. Magtiwala ka sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo po mga minamahal, nakakaroon ng mga kayamanan, nakakaroon tayo mga minamahal na mga pag-aari, mga minamahal tendency, kapag hindi tayo nagbantay, tayo po mga minamahal ay mawawala sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo yung mga minamahal, yung mga kapatid natin, nung wala pa talagang pinagpala. Hiningi naman na, mahal Panginoon, pagpalain mo kami. Nung pinagpala, nakita niyo, hindi na natin mahagilap. Amen? Amen? Bakit? Sapagkat nawawala. Nadadivert ang attention. Nakafocus dun sa pagpapala, nakakalimutan na Diyos na nagpala. Amen? Tapos pagdating ng overnight, sasabihin nila mga minamahal, bakit di ka nakipag-overnight kapatid? Pagod kasi ako. Alam mo na, busy brother eh. Amen. Pero noong wala pa siyang pagpapala, hingi ng pagpapala, malapay, pagpalain mo ako, malapay, pagpalain mo ako. Pero nung pinagpala na, sasabihin niya, pagod ako eh. Dami kasing pagpapala eh. Ang pagpapala ibinigay, hindi para ikaw ay mawala sa paglilingkod. Ibinigay ang pagpapala para mag-init ka, mapasalamatan mo ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata dito mga minamahal, those who desire to be rich, yung mga taong nagnanais na sila po mga minamahal ay mag-angkin ng kayamanan, hindi sila na kukontento kung ano ang provision ng mahal na Panginoon araw-araw, ay talagang aburido yan. Maniwala ka kapatid, hindi sila mga minamahal mapatahimik mga minamahal. Aburido sa araw-araw. Amen? Ating basahin mga minamahal, unang Timoteo, kabanata ay 6, talatay 7 hanggang 9. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Sa aklat ng unang Timoteo, kabanata 6, talatay 7 hanggang 9. Ito bang nakasulat? Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo may pagkain at pananamit, ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipag-nasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama.
na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, makontento ka sa probisyon ng Diyos. Amen. Amen. Tinan niyo mga ito mga minamahal, hindi sinasabi ng pangangaral na ito na tayo huwag nang magtrabaho. Amen. Hindi sinasabi dito mga minamahal sa pangangaral ito na huwag ka nang magsipag magtrabaho. Iba yung pagsisipag magtrabaho para ikaw magkaroon ng araw-araw na pagkain. Kaysa yung grabing pagtatrabaho na to the point na hindi mo nagmaganap ang pagiging anak ng Diyos mo para lang magkamal ka ng maraming salapi. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, be content, and nothing, sabi niya, we brought nothing into this world and it is certain that we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. Ibig sabihin, kung mayroon kang sinusot na damit at mayroon kang kinakain araw-araw, ay makontento ka dyan. Hindi mo kailangan ng napakaraming pera sa bangko. Hindi mo kailangan magkaroon ng maraming, hindi mo problemahin maraming mga sasakyan. Hindi mo problemahin magagandang bahay. Amen? Yan mga yan, ibinibigay yan ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga ang tawag natin dyan, bonus eh. Amen? Hindi mo hiningi pero binigay. Bakit? Mabait at mapagpala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sino mang nag-iisip, paggising sa umaga pa lang ay kung paano magkamal ng maraming salapi. Pinagpala na kahapon, mga minamahal ng kanyang kakainin sa araw, aburido pa rin. Ni paggising sa umaga, hindi naman na makapalakpak at humingi ng papuri sa mahal na Panginoon, hindi man na makapasalamatan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, kapag yun daw ang iniisip mo kung paano ka magkamal ng maraming salapi, mammons ang tawag doon mga minamahal. Ang sabi niyan, but they that will be rich shall fall into temptation, and in a snare, and into many foolish and hurtful lusts. Sila yung mga taong napapahamak. Amen. Amen. Sila daw po mga minamahal, yung mga tao na talagang yung tendency for them to commit sin, sila yun. Dahil wala na ngang panahon upang sila mga minamahal ay magmuni-muni sa kanilang ginagawa araw-araw. Maaring sabihin ng ilan, masama ba na ako'y mangarap para sa aking pamilya, para sila ay magmuhay ng masagana? Ang kasaganaan, mga minamahal, doon sa kalangitan. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay talagang nandoon na talagang gusto mo, ang kailangan mo lang ay mabuhay at ikaw ay makapaglingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo kailangan ng napakaraming kayamanan. Sapat ang ibinibigay ng Diyos sa bawat araw, sa bawat pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Brad, ba't hindi tayo pari-pariho? Ikaw nga, dami mong kutsi. Ikaw, may ba't ako wala? Amen? Amen. Pumalagpak po muna tayo ng malakas sa mga minamahal. Pakatandaan niyo yung sinasabi ng Biblia. Ang magasik ng marami, marami ang aanihin. Ang magisik ng konti, konti ang aanihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Gusto mo na maraming pagpapala sa Diyos? Magasik ka. Magbigay ka. Dahil yun ang susi ng pagpapala. Pero kung sa oras na ito, takot na takot ka, dahil sa pagnanais mo magkamal na marami, sabi nga ng talata mga minamahal, the ways of the Lord are not our ways. Ang kaparaan ng mahal na Panginoon, hindi yun ang ating kaparaanan. Amen? Kung sinasabi ng mahal na Panginoon, kung ikaw ay gusto mo magkaroon ng pagpapala, ang sa tao, sinasabi niya, mag-ipon ka, huwag mong bawasan kung saan huwag ka magbigay. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, magbigay ka, bubuksan Diyos tungawan sa langit, ihulog sa iyong pagpapalang walang sapat na silid, kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord.
Sabi ng tao, pag may ulcer ka, dapat hindi ka nagugutom. Sabi naman ng Panginoon, mag-fasting ka, ang ulcer mo gagaling. Tingnan nyo kung paano magkaiba. Amen? Pero alin ang siguradong natutupad ang nais natin? Yung advice ng mahal na Panginoon. Yung salita ng mahal na Panginoon. Bakit? Diyos kasi siya, hindi siya tao. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, live within God's provision. Pagtiwalaan mong ibinibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil konti man yan sa tingin mo at marami ang iba. Ang sinisigurado ng Diyos, hindi ka magkukulang. Oo, totoo lang. Kung sa pagpapala mo ngayon, mga minamahal, masasabi mong konti dahil tinignan mo yung maraming pagpapala. Kaya mo siya nasasabing konti ang akin. Amen? Pero kung tignan mo, wala kang ginawa, wala kang supposed to be, magugutom ka, pero bakit buhay ka pa rin ngayon? Amen? Doon mo makikita ang kabutihan ng mahal na Panginoon. When you compare yourself with others, doon mo sasabing kulang ang akin. Amen? Kaya nga sinasabi, huwag kang tumingin sa iba. Tumingin ka sa Diyos. Diyos na mapagpala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat po muna ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong gagawin mga minamahal? Be content with what we have. Sabi ng talata, mga minamahal, kayo na po magbasa, Luke 3 verse 14, be content with your wages. Kung anong dumarating sa iyo, kung anong pagpapala dumating sa iyo, yan ay pagpapala, be contented. Maging kontento tayo dyan. Amen? Amen. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po mga minamahal, huwag tayong mag-worry. We trust. Magtiwala sa mahal na Panginoon. Ating basahin ito mga minamahal. Ilang verses na lang naman. Mateo 6, kabanata 25 hanggang 26. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 6, talata po 25 hanggang 26. Ito pong nakasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Simple lang ang naisabihin ng salitang yun, mga minamahal. Pagtiwalaan mo ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Amen. Dahil hindi niya tayo pababayaan. Amen. Mari sabi mo, brother, grabe ka naman. Masama ba na talagang ako ay talagang magnais na mag-desire na makayamanan na yan? Amen. Kapag tayo po ay nag-desire, mga minamahal, ay ang sinasabi na desire the holy things. Ang sinasabi na mag-desire ka, makikita mo choir, ay gusto ko sana kung mag-choir din ako. Ayan. Ay sana magamit ako ng mahal na Panginoon sa minyal. Magamit sana ako mahal na Panginoon sa instrumentalist. Magamit sana manggagawa. Magamit sana ako maging elder of the church. Magamit sana ako sa pagbibigay. Grabe, that is holy desire. Amen? At lahat ng bagay na hindi mo hinihingi, ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang pakatandaan po natin, mga minamahal, people who wanted to have more riches. Maski na nung gawin mo, hindi mo mapipigil yan kapag walang kapaguran yan. Ating basahin mga Ecclesiastes, ang kabanata 5, talata 10. Last 3 verses. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, kabanata 5, ang talata 10. Siyang umiibig sa pilak ay hindi masisihan sa pilak. O siya mang umiibig sa kasaganahan ng pakinabang, ito man ay walang kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen? Siguraduhin mo ang iyong damdamin, kapatid. Amen?
Dahil kung ang nais mo parati, mga minamay, magkamal na maraming salapi, kapag sabi mo, ay, gusto ko magkamal ng 100,000, pag dumating 100,000, hindi ka titigil. Gusto ko pa magkaroon ng maraming 200,000, 1,000,000 ay, hindi ka pa rin titigil. Bakit? Sinabi ng talata eh. Amen? Amen? So bakit kung gusto mo magkaroon ng mga until sa time wala ka ng panahon hindi mo na ma-appreciate yung mga bagay na meron ka. Amen? Parati ka nalulungkot. Mabigat ang loob parati. Bakit? Sapagkat hinanap mong bagay yung mga bagay na gusto mo pang magkamal. Amen? Nakakalimutan mo ang dami na palang binigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? At tandaan po natin mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay pag nanais natin magkaroon ng napakaraming kayamanan, sometimes ito ang dahilan kung bakit ang tao nagiging magnanakaw. Corruption, mga minamahal. Amen? Kasi nakita niyo yung mga ibang hindi man lahat na politiko. Amen? Sa gobyerno. Amen? Maging sa tao. Maging normal na empleyado. Amen? Maging sa ating pamilya. Sometimes, kumukuha tayo ng mga bagay na hindi atin because we want to have more. Amen? Amen? Yan ang dahilan ko, yung mga temptations niya. People kill. Pumapatay ang tao dahil lang sa pagkakaroon na magnanais na magkaroon ng maraming pera. At ang mga tao, mga minamahal, they covet their neighbor's goods. Ito yung mga bagay, mga minamahal, na talagang kaya ka nagsusugal. Amen? And even, gumagawa tayo ng drug pushing. Amen? Gumagawa tayo mga minamahal na mga pagsisinungaling dahil gusto natin magkaroon ng maraming pag-aari, maraming kayamanan. Tandaan po niyo mga minamahal, hindi makakaganda sa atin yan. Amen? Ang nais na mahal na Panginoon, live within the blessing given to you by God. Kung binigyan ka ng extra pagpapala dahil despite all the trials that you receive, ay patuloy ka pa rin nagpapakainit. Amen? Bagamat pinagtatawanan ka ng mahal mo sa buhay, bagamat ikaw ay pinagtatawanan ng mga kapitbahay, patuloy ka pa rin. Amen? Dumarating doon ang blessing. Sasabihin niya, sige nga, nakita niyo na, kung anak ninyo, pagtawanan ng maraming tao dahil wala siyang sapatos, anong gagawin mo? Matutuwa ka kaya? Hindi. Amen? Hindi siyempre. Amen? Pinagtatawanan ng anak ko, walang sapatos. Lalo't ikaw may kakayahang bumili ng sapatos. Bibilan mo talaga ng sapatos yan. Ganon. Amen? Kaya kapag ikaw ay tinutokso, kaya ikaw ay inaalamura, tinutuya ng maraming tao, hintayin mo lang darating ang pagpapala ng ating Ama sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumagawa, kaya tayo gumagawa ng mga bagay na ito, kapag tayo po purong pagtitiwala sa mahal na Panginoon, anong sinasabi ng mahal na Panginoon dito sa unang aklat kay Timoteo? Sa Kabanata 10 hanggang 11. Kaya hindi. Ito po nakasulat. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Datapat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, sa kaamuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng mga masayahing anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kung malungkutin ka, kapatid, tingnan mo basahin natin. For the love of money is the root of all evil. Hindi sinabi yan, for the money is the root of all evil. For the love. Amen? Amen? Yung wala kang, pera. Pag pinag-usapan ng pera, puro pera. Amen? Which while some coveted after they have erred from the faith, sila po mga minamahal ay nangawala, nanlupaypay sa pananampalataya. So kapag sa oras na ito nanlulupaypay ka sa pananampalataya, huwag mong ituro ang brother o si sister na tisod ka.
Tignan mo, baka nakafocus na yung mata mo sa sanlibutan. Baka nakafocus na yung pagnanais mo na magkaroon ng maraming pagpapala. Na kapag ikaw ay nanalangin, pinipili mo, ikaw ay dumating sa pangat dumarating, kaya sinasabi mo, ay, tisod ka, hindi mo na magawang pumalagpak. Amen? Hindi pwede magsinungaling ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, no? Hear from the faith first themselves through with many sorrow. Kapag malungkutin ka, despite grabing pagpapala, mga minamahal, nung last Sunday, grabing pagpapala, na dapat naglulundagan tayo sa grabing kagalakan, pero hindi mo pa rin magawang humiti because you are full of sorrow. Amen! Maski na anong gawin ng mga Kristiyano katabi mo, wala pa rin magawa. Hindi yan kasalanan ng Diyos, kasalanan mo yan. Kasi iniwanan mo ang pagbibigay sa iyo ng mahal na Panginoon ng kanyang provision. At ninais mo magkaroon ng big amount, malaking bagay upang ikaw magkamal ka ng maraming isang bagay na ikawawala mo sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, flee from these things. Follow righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Gawin mo itong mga bagay na ito upang sa ganun makalaya ka dyan. Dahil kung hindi mo ginawa yan, kapatid, patuloy at patuloy hindi mo na mamalayan pala, mga minamahal, ang iyong sinusunod hindi na Diyos, kundi yung ikaw ay magkaroon ng maraming kayamanan. Lahat ng effort mo, lahat ng ginagawa mo, kaya ka nag-aaral, kaya ka naglilingkod dahil para gusto mo magkaroon ng maraming kayamanan. Sabi kasi, kapag ikaw ay naglingkod sa Jesus Miracle Crusade, bibigyan ka ng maraming pera. Sino may sabi sa iyo? Amen? Amen? Ang sinasabi namin, magtapat ka sa Diyos. Magbigay ka sa mumbagit ng dug, bubuksan ng Diyos ang dunggawan sa langit at ihulog sa iyong pagpapalang walang sapat at silid na kalalagyan. Amen? Walang magawa ang tao dito. Ang tangi lang namin ginawa sa pawang ng pangalan, siyempre natin ginagamit ng mga sa Estrada Almeida, ipangaral ang katotohanan. At kapag sinunod mo ang katotohanan, lalakip sa iyo ang tanda at ebidensya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, to those who choose God, unknowingly, they invest in true riches. Sa sino mang pumipili sa Diyos, hindi lang namamalayan yung kanilang investment pala ay yung totoong tinatawag na true riches. Amen? Ating basahin, Mateo, Lucas muna. Lucas 16, ang talata ay 11. Kindly. Amen. Sa Lucas, ang banatay 16, ang talata ay 11. Kung kayo nga'y di naging mapagtapat sa masamang kayamanan, sino nga ang magkakatiwala sa inyo ng mga tunay na kayamanan? Sa English, tinan niyo yung mga if therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammons, ito yung mga kayamanan, mga minamahal, who will commit to your trust to the true riches? Meron tinatawag na true riches. Amen? Yung riches na ito hindi nananakaw. Amen? At ang mga kayamanan na ito doon sa kalangitan. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, anong kailangan mo para ikaw ay magkaroon ng mga kayamanan doon sa kalangitan? Amen? Sabi ko nga, kapag pinili natin ang mahal na Panginoon, nakakaipon tayo ng kayamanan, totoong kayamanan doon sa kalangitan. Anong dapat gawin ng mga anak ng Diyos? Para nang sa ganun mga minamahal, yung sinasabing mansion mo sa langit mga minamahal, di ba may mga narinig tayo noon na mga pangangaral. Sometimes, pagdating mo doon, ang katabi mo mansion, yung iyo parang hindi pa tapos. Bakit? Mukhang hindi tayo masyadong nakaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero these are idiomatic expression, mga minamahal. Sa lahat ng mga taong darating sa kalangitan, walang yung bahay doon na hindi tapos. Tinapos lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga maski na may kubo ka dito, sa langit may mansion ka. Amen? In my Father's house are many mansions. Walang binanggit na kubo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, in my Father's house are many mansions. Amen? Amen?
Kapag tayo po mga minamahal ay nagtapat sa mahal na Panginoon, nandoon sinasabi natin, inihanda na sa atin ng ating mahal na Panginoon. Anong kailangan mga minamahal? Unang aklat, last verse. Unang aklat kay Timoteo, kabanata 6, talata 17 hanggang 19. Amen. Dito po sa unang aklat ng Timoteo, kabanata 6, talata po 17 hanggang 19, ito pong nakasulat. Ang mayayaman sa sanglibutang ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay That's sa right. ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi, na mga tipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating, upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Tingnan niyo mga minamahal, kung gagawa kayo ng savings account sa bangko, kailangan mo ng kung ano-ano mga pipirmahan mo doon ng mga application forms. Amen? Ito yung application forms sa savings bank natin sa kalangitan. Sa mga mayayaman sa sanlibutan ito. Amen? Dati natin sinabi doon, mahirap sila'y makapasok sa kalangitan. Pero sa hindi sinabing hindi sila makakapasok. Ang gawin ng mga mayayaman para sila, mga minamahal, ay makapasok sa kalangitan. Ang sabi diyan, pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ang pag-iisip. Hindi dapat daw yumayabang ang mga pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng porkit ikaw ay mayaman, hindi ka na pwedeng magwalis, hindi ka na pwedeng magpunas ng CR, hindi ka na pwedeng mautusan. Amen? Hindi daw yumayabang ang mga pinagpala mga anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat ang sabi diyan, sila pagbilinan mo na huwag magsipamat ng pag-isip at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili. Hindi parating iniisip po, ang bulsa ko, ang cheque ko, ang dami. Kaya hindi mo ko dapat basta-basta minamaliit. Hindi ganon. Amen? Dapat daw nananatili ang pagpapakumbaba ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, kung anong ginagawa mo nung ikaw ay nakakilala sa mahal na Panginoon, huwag mong iwanan yun. Dahil doon ka pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung ikaw ay nakakapagbigay na masasabi mong may maraming halaga, huwag mong ipagyabang yan. Dahil yan, galing din yan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito yun, mga minamahal. Kaya nga, huwag magtumaas ang pag-iisip. Amen? Ano pa naman sinabi dyan mga minamahal? Huwag umasa sa kayaman din natin, kundi sa Diyos na siya nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak. Nagbibigay ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak, hindi ikayabang. Amen! Nagbibigay sa atin ng lahat ng bagay upang hindi ito para ipagmalaki, kundi ikagalak. Nagbibigay ng maraming bagay upang hindi ito para ikawala mo sa mahal na Panginoon, kundi ikagalak sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Sabi diyan, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa. Huwag kang titigil. Huwag kang mang-aaway porkit mayaman ka na. Huwag kang mag-aaway. Walang kaaway ang anak ng Diyos. Ibinibigay lahat sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi niya mga minamahal, ibigin mo ang iyong kaaway. Hindi ibig sabihin ikaw ang nakikipag-away. Inaaway ka. Amen? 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 May mga Kristiyano nakakalimutan na sila Kristiyano. Kapag nakarinig ng nakikipag-away talaga, ay talaga, sabi nga naman na Panginoon, kung sampaling ka sa kanan, ibigay mo yung kaliwa. Amen? Let the vengeance of God prevail. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Anong dyan? Sabi pa mga minamahal, magsigawan sila ay maging handa sa pamimigay. Amen.
Kapag ikaw pala namimigay, nagbibigay mga minamahal, nag-iipon ka sa langit ng kayamanan. Amen? Amen? Oo! Akala natin pala mga minamahal, pinapayaman nyo lang mahal na pastor nyo. Hindi! Ang nag-ipon doon, investment yan nandun sa kalangitan. Amen? Kapag tayo'y nagbigay, ang sinasabi ng Biblia, ating binibigyan, hindi mga manggagawa, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niya mga maibigin sa pamamahagi, hindi daw madamot ang anak ng Diyos, na nagtitipon ng kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligam para sa panahong darating. Hindi sa panahon ngayon, kundi sa panahong darating upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bawat ginagawa mo, kapatid, tandaan mo yan. Sa mga tinuturo natin, kaya sinasabi natin, ang tanging nating gawa, magturo. Pero kung patuloy mo patigasin na yung puso at hindi mo ganapin yung mga bagay na sinasabi, lalo sa pagbibigay, hindi to exhortation ng pagbibigay, mga minamahal. Ito'y sinasabi ng ating pinag-aaralan ngayon. Amen? Sometimes, gusto natin mga minamahal na yumaman dito. Kaya nga sabi natin minsan, kung mayroon bang magsabi, tayo na! At rapture na! Mayroon bang tatayo at sasabihin, sasama ko! Marami mga Kristiyano magsasabing, dito na lang ako, kayo na lang. Amen? Amen? Because we prefer staying. Enjoy ka na, masarap pa, aircon dito. May malambot ang kama. May kinakain ka, may kayamanan ka na kasi. Pero sabi ng Biblia, ang mga bagay na inihanda ng Diyos doon sa kalangitan, hindi pa nakita ng iyong mata, narinig ng iyong tainga, ni pumasok sa isip at puso ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po ninyo mga minamahal. Huling talata, kindly, dito sa Kalatang Pilipos sa Kabanata 4, talata ay 19. Amen. From the book of Philippians, chapter 4, verse 19. Beloved instrumentalists, please. Aklat po ng Pilipos, Kabanata po ay 4, talata po ay 19. Ito pong nakasulat, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo, ayon sa kanyang kayamanan, sa kalawalhatian, kay Kristo Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. For my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Kanyang bibigay niya tayo ng mga pagpapala, hindi dahil sa kung anong kaya mong tanggapin sa iyong bank account, kundi in the riches of His glory. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, pagtiwalaan natin ang salita ng Diyos. Huwag natin pagdudahan. Pagbibigay, huwag natin pagdudahan yan. Dahil that is the key of a blessing. Amen? Yung ating pong ginagawa araw-araw, huwag natin kapaguran yan. Dahil sa huli, ang sabi niyan, lahat yan, aani tayo ng pagpapala mula sa Diyos. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I will bless the Lord forever. And I will trust Him at all times. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He has delivered me from all fears. He has set my feet upon the rock, and I will not be moved. And I'll say of the Lord, You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my
my very hallelujah, present help in times of need. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Whom have I in heaven but hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. So much Jesus. There's none I desire beside you. 'Cause you have made me glad, and I'll say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, hallelujah, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Amen. Praise the Lord. God is so good. Amen. Last Sunday, grabe ang mga pagpapalang ating natanggap. Surprisingly, for the very, very long time, matagal tayo naghintay para tayo mabisita ng mga beloved children ng ating beloved pastor. And God answered our prayers. Amen? Grabe mga minamahal. Kaya nga mga minamahal, yung ating kagalakan nandun na lang. Despite napakaraming mga challenges. Kaya nga sabi nga, God made me glad. Amen? Just declare. Who have made me glad. And I'll say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times Praise the Lord, of praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let us pray. Tayo po natin tumalangin mo, minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Jesus. Salamat sa iyong mga salita. Sometimes, naiiba ang focus ng aming attention. Nawawala ka sa litrato. We focus on these blessings. Nakakalimutan namin na sa iyo nang galing lahat na ito. Tulungan mo kami maging marunong mapagpasalamatin sa iyo.
Tulungan mo kami umanggit ng mga pasasalamat sa bawat aming natatanggap na mga pagpapala. Sa iyo lamang po kami nagtitiwala sa bawat araw. Panghawakan mo po kami, mahal na Panginoon. Sa iyo lang kami umaasa. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At mulat mga minamahal ay dumalangin para sa ating po pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon. Dahil ating taas, ating dalawang kamay, mga minamahal. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang panasing pangalan namin pinakamamalapit ng Jesus ay salita kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu. Kami may kapanampalayasin lahat ng gawa ng kaaway sa osto. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ang pumaminama naman magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. We got to cast out in the mighty of Jesus, demonyong cancer, TB, diabetes, COVID-19, mga trangkaso, high blood, cast out in Jesus, and leukemia, cast out in Jesus, mga panlulupay-pay, mga babagin sa iglesia, palalamig, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out, cast out. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, mga minamatay po natin tumayo. Top of our voice, let us shout, hallelujah, praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Wag magbibiro, sapagkat sabi nga lahat ng bagay kapag ating ginanap, sabi magiging pagpapala lahat ito sa atin. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, there is God. Amen. Praise the Lord. Diyan na po natatapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. At narito po ating pong mga kapatid para po sa ating announcement. Narito ang ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinaka